It's bubbling in my soul. And singing, it's shouting. Oh, Jesus, let me go. The people were shouting. Oh, Jesus, in my soul. It's bubbling out, it's bubbling in my soul. Praise the Lord, oh my soul. Praise His holy name. Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. Yes, man, hallelujah, hallelujah. Bless His holy. Thank the Lord, Jesus, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you so much, Lord Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Minsan pa kami na mahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lord, oh my soul. Purihin ang ating dakilang Diyos, pagmamahal. Oh Lord, oh my soul. And Lord, tell me bless His praise the Lord. Hallelujah. Glory, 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 glory to God. Purihin ang ating dakilang Diyos na buhay. Hallelujah. Lahat magsabing, praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos na buhay. Isang buhay na palakpak, mga minamahal, para po sa ating dakilang Diyos. Lahat magsabing, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Glory, glory, glory to God. Mga minamahal, hallelujah, di baling mapagod ang ating physical, mga minamahal, subalit ang ating spiritual naman, mga minamahal, ay lumulukso, mga minamahal, sa gagalakan, sa pagpupuri sa ating buhay na Diyos, mga minamahal. Purin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, hallelujah. Ngunit bagong lahat, mga minamahal, ako muna nagpapabot ng pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila at pagsamba, pagluluwalhati ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na buhay po lamang, mga minamahal. Hallelujah. Nabli paggalang, pagrespeto po, mga minamahal. Hallelujah sa ating kagalang-galang mga Pastor Wilson Almeida sa mga turo at pangangaral, mga minamahal. Hallelujah. Magindi po, mga minamahal. Hallelujah sa ating beloved assistant pastor Lena C. Almeida, mga minamahal, sa ating beloved Mama Dir, mga minamahal. Hallelujah sa ating beloved honor assistant pastor Lena C. Almeida, mga minamahal. Hallelujah. Pagbati rin po, mga minamahal. Hallelujah sa Almeida family, mga minamahal. Hallelujah, magiging po, mga minamahal. Hallelujah sa ating mga livecast viewers sa YouTube and Facebook, mga minamahal, sa ating mga bisita, mga minamahal. Hallelujah, at sa lahat ng mga manggagawa, mga minamahal, magiging po sa nangasiwa sa lugar na ito, mga minamahal. Hallelujah sa ating beloved ordained preacher, mga minamahal, sa mga minamahal, ang kanilang beloved daughter, mga minamahal, ng isang mapagpalang magtatanghali na po, mga minamahal, sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay. Lahat ng masaya magsabing, praise the Lord! Purihin po ang mahal na Panginoon. Bakit, mga minamahal? Dahil, mga minamahal, kapag masaya at galak na galak ang ating puso, mga minamahal, halilaw sa mga pagpupuring awitin, mga minamahal, sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, ang ating kaluluwa, mga minamahal, hindi yan natutulog, bagkus gising na gising yan, mga minamahal, sa pagpupuri sa buhay na Diyos, mga minamahal. Purihin po, mga minamahal, hallelujah, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah, at akin pong pinaghahanda, mga minamahal, ang mga pinagpala, mga minamahal. Hallelujah, na magpapasalamat, mga minamahal, sa araw na ito, mga minamahal. Hallelujah, magpapakinggan po natin, mga minamahal, kung paano sila binago ng ating dakilang Diyos buhat po, mga minamahal. Hallelujah, sila makakilala sa ministeryong ito, mga minamahal. Hallelujah, aking pong pinaghahanda, mga minamahal, sa ating beloved brother Romeo Benitez, mga minamahal. At pagkatapos po, mga minamahal, hallelujah, masundan po yan ng ating beloved adult choir, mga minamahal. At ang pangalawa po, beloved sister Lydia Tawaran, mga minamahal. At ang pangatlo, mga minamahal, beloved brother Norman Entrada, mga minamahal, din po ating beloved children's choir, mga minamahal. At ang pang-apat, beloved sister Marivic Amaro, mga minamahal, din sa ating pong beloved youth
and Singles Choir. At ang panglima po, mga minamahal, beloved Brother Lyndon De Vera. At ang pang-anim po, mga minamahal, beloved Sister Trixie Ann Bigaong. At din po at ating pong beloved Jesus Finest Generation Choir. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos. Lahat magsabing, Praise the Lord! Purihin ang Diyos na buhay, mga minamahal. Kaya mga minamahal, sabi nga mga minamahal, hallelujah, na Haring David, mga minamahal, isang mabuting bagay, mga minamahal, ang magpasalamat sa ating Diyos at dakilat sa kanyang kamanghamangang gawa, mga minamahal, kundi ang ating dakilang Diyos na buhay. Hallelujah, sa pangalan ng ating pinakamamalapay Jesus, mga minamahal, pinakilala ng ating kagalang-galang mga Pastor Ruel Rizada Almeida. Dahil sabi nga, mga minamahal, sa unang aklat, mga minamahal, hallelujah, ng mga kronika, mga minamahal, kabarata po 16 at ang talata 24, ipahayag ninyo ang kanyang kaluwalhatian sa gitna ng mga bansa, ang kanyang mga kamanghamanghang gawa sa gitna ng lahat ng mga bayan. At nung nagkatawang tao ang ating dakilang Diyos sa pamamagitan ng pagpapatutuo na ipahayag sa buong sanlibutan, mga minamahal, sabi ng mahal na Panginoon, darating na ang wakas. Palakpakan po na natin ang buhay na Diyos. Mga minamahal, kaya mga minamahal, hallelujah, hinihiling ko po mga minamahal, hallelujah, sa bawat isa mga minamahal. Sa tuwing po mga minamahal na itatas po ang kabanal-banal na pangalan mga minamahal ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, huwag po nating ipagkait ang ating pag-response na pagpapalakpak, mga minamahal, hallelujah, ang ating pag-response na mga minamahal ng hallelujah, praise the Lord, mga minamahal, dahil ang niluluwalhati natin, mga minamahal, dinadakila at pinararangalan at pinapalakpakan dito, mga minamahal, ay ang Diyos na buhay na siyang lumikha ng langit at ng lupa, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, ito mga minamahal, hallelujah, hallelujah, minsan nawawala, mga minamahal, hallelujah. Sa tuwing po, mga minamahal, bumabati ang magpapasalamat, ang sasabihin po niya, ang kaluwalhatian, pagdadakila at pagsamba ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang kapag yun po ang nabanggit, pumalakpak po tayo, mga minamahal, dahil po yung ating magagawa, mga minamahal, na ating pag-respond na, hallelujah, at na itataas ang kabanal-banal pangalan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Kaya po, mga minamahal, marahil, mga minamahal, hallelujah, dahil napakisin ang ating oras, hallelujah, kaya po, mga minamahal, direct to the point po tayo, mga minamahal, hallelujah, dahil mga minamahal ang ating oras talaga, mga minamahal, ay napakabilis po rin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, atin na pumbuksan, mga minamahal, ang mga pakikinig ng mga buhay na patutuo, mga minamahal, at akin na pong tinatawagan at pinagkakalubong sa ating beloved elder, beloved brother Romeo Benitez. Amen. Praise the Lord. Maganda po ang ating beloved adult choir. Amen. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang pinakamataas na papuri, pagsambat, pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating pinapabot ang dobling paggalang sa ating beloved parents in the Lord, sa ating beloved Pastor Willis Rada Almeida at sa ating Assistant Pastor Lino Kumon Almeida at sa buong beloved Almeida Children, beloved Almeida family, at isang mapagpalang umaga po sa bawat isa sa ating mga beloved visitors, sa ating live webcast viewers, at sa ating beloved elders na ating kasama ngayon. Isang mapagpalang tanghali po sa bawat isa sa atin. At higit sa lahat, sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, purihin ang ating dakilang Diyos. Salamat sa ating dakilang Diyos na muli aking maipahayag at mapasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na talagang ginawa sa aking buhay, mga minamahal, na sa aking buhay. Dati talagang marami akong dinadaluhan na gawain. Dati na talagang ako ay iniimbitahan na dumalo dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry na talagang ito'y aking tinatanggihan. Mga minamahal, at salamat sa ating dakilang Diyos dahil itong gawain ng ating dakilang Diyos sa pangkatang panalangin ng ating ginagalang na Ebanghelista Pastor Willis Rada Almeida, na ito pala ang makapagbabago sa aking buhay at patuloy na mag-iingat sa aking buhay, mga minamahal, dahil sa aking buhay, ang aking matandaan nung time na ako, mga minamahal, ay gumagawa ng welding job, mga minamahal, at ako ay talagang gumagawa ng bubong welding trusses, mga minamahal, at sa di inasahang pangyayari, mga minamahal, ako ay accidentally na kuryente, na ground, mga minamahal, at ang alam ko, mga minamahal, ay ito ay katapusan ko na, mga minamahal, dahil talagang
hindi ko mabitawan mga minamahal yung bakal na aking hinawakan na talagang ako ay nakuryente mga minamahal at talagang ayokong bumitaw mga minamahal dahil pag ako ay bumitaw sa pagkakakapit ay malalaglag ako sa aking bandang likuran na may nakaosli na bakal mga minamahal at once na ako ay nahulog ay talagang matutusok ang aking likuran. So wala akong nagawa mga minamahal dahil sa lakas ng kuryente. Ang tanging nasa isip ko lamang ay ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya salamat sa ating dakilang Diyos na ako ay kanyang pinag-ingatan at iniwas ako doon sa aking babagsakan mga minamahal. Kaya salamat sa ating dakilang Diyos na ang gawain ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry na ito ay aking inaayawan talaga na talagang ayaw ko talaga mga minamahal. Ngunit ito pala ang gawain ito sa pangatang panalangin ng ating ginagalang na Ebanghelista Pastor Will Desada Almeida na ito pala ang mag-iingat sa aking buhay. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na dati din mga minamahal talagang nung time na ako ay umuwi mga minamahal galing sa ibang bansa na talagang ako ay talagang matagal na talagang walang work mga minamahal. Ang aking ginawa ay talagang dumalo ako ng dumalo mga minamahal. Yun ang aking ginawa mga minamahal dahil nung bago ako umuwi mga minamahal, ako ay nag-apply sa isang agency mga minamahal at sa tagal ng panahon na aking paghihintay ay talagang hindi ko na inaasahan mga minamahal at sa aking paghihintay mga minamahal ay yun lagi ang aking ginawa, ang dumalo ng dumalo dahil yun ang pangako ng ating dakilang Diyos na kung ating uunahin ang kanyang kaharian mga minamahal ay kanyang ipagkakaloob pawang idaragdag lang ang ating mga pangangailangan. Salamat sa ating dakilang Diyos at after 6 months mga minamahal, nagulat na lamang ako mga minamahal at tumawag ang agency na ang sabi sa akin, bukas ay aalis ka na. Sabi ng aking agency mga minamahal at ako'y nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos dahil totoo talaga na pag ating inuna ang gawain ng ating dakilang Diyos ay talagang ipagkakaloob ang ating pangangailangan mga minamahal. Kaya salamat sa ating dakilang Diyos. At nung nakaalis ako mga minamahal, nung ako ay nakaisang taon ng mga minamahal, hindi ko rin inaasahan mga minamahal na magbabawas ng tao, magkakaroon ng layoff mga minamahal na kinakailangan. 400 na tao ang tatanggalin mga minamahal. Ngunit ako ay nagtiwala sa ating dakilang Diyos. Nung pagdating ko doon mga minamahal, ang aking unang ginawa ay aking ibinigay ang aking unang harvest mga minamahal at ito ay pinagkaloob ko sa ating dakilang Diyos. At nung magkaroon ng tanggalan mga minamahal, ako ay nagtiwala sa ating dakilang Diyos na kung anuman ang kanyang kalooban, yun ang masusunod. Sabi ko sa aking sarili, ngunit salamat sa ating dakilang Diyos dahil doon sa mahigit na 400 na kailangan na i-layoff ay hindi ako napasama doon mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na totoo talaga at buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran sa gawain ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry sa pangkatang panalangin ng ating ginagalang na Ebanghelista Pastor Will Desada Almeida. Kaya salamat sa ating dakilang Diyos sa lahat ng kanyang mga biyaya, mga pagpapalang material, pisikal, pinansyal at higit sa lahat sa pagpapalang spiritual. Kahit hanggang dito na lamang po ang lahat ng papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Diyos. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Puri ng ating dakilang Diyos na buhay. God bless you po sa ating beloved elder, beloved brother Remy Benitez. Mga minamahal sa pagpapalang yan, mga minamahal tunay, mga minamahal ang ating dakilang Diyos ay buhay. Amen. At magsabing praise the Lord.
Hallelujah, purihin ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Galing po, mga minamahal, ang ating mga kapatid sa ibang pananampalataya, sa ibang sikta denominasyon, mga minamahal, subalit walang pagbabago ng buhay, mga minamahal, subalit mga minamahal ng kanilang masumpungan ang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal, sa pangunguna po ng ating kagalang-galang mga Pastor Will Rizada Almeida, mga minamahal, yung kanilang buhay, mga minamahal, pinagong tunay, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, magiging sa kanilang mga karamdaman, mga minamahal, pinagaling ng ating dakilang Diyos. Purin mo, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, habang naghahanda pang minamahal, ang mga awit, mga minamahal, tayo po muna tumayo, mga minamahal, at umawit sa ating dakilang Diyos. At pagkatapos, mga minamahal, ng ating mga awit, maganda po ang susunod ng papasalamat sa ating beloved sister, Lydia Tawaran. Amen. Praise the Lord. Si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Yes, amen. Siya'y pumasok sa puso ko at kaluluwa. Ako ngayon ay masaya, pagkat ako ay binago niya. Dahil si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Yes, pa. Si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman, magpakailanman. Siya'y pumasok sa puso ko at kaluluwa. Ako ngayon ay masaya, pagkat ako ay binago niya. Dahil si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. He gave me a dream. Hallelujah. Hallelujah. And in your right spirit within me. He gave me a dream. Hallelujah. And in your right spirit within me. So cast me not away from the praises of Lord, and take the Holy Spirit from me. Restore unto thee the joy in my salvation, and in your right spirit within me. Isang pusong tapat ang sa akin ay ikay. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin ay ikay. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. At sa iyo, wag mo akong alisin ang Espiritu ng pag-ibig. Ang na dulot, yes, ng iyong pagliligtahan. Ibalik at ako'y gawin mong tapat. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos na buhay. Hallelujah. Let's welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, Pangasinan, the beloved Adult Choir. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang buhay na Diyos. Amen.
hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you so much, Lord Jesus. Hallelujah.
Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Glory, glory to God. Hallelujah. Lahat magsabi, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless you po sa ating binabadador choir. O minamahal. Hallelujah sa mga papuring awitin mo minamahal na inalay po sa ating dakilang Diyos. Purihin po mo minamahal ang ating dakilang Diyos na buhay. Mo minamahal. Hallelujah tayo muli mo minamahal. Hallelujah magpatuloy pa minamahal. Hallelujah sa paginig ng mga buhay na patotoo pa minamahal. Kaya atin na pumbusan muli po minamahal. Akin na pong tinatawagan sa ating beloved Sister Lydia Tawaran mga minamahal. At pagkatapos po, mo minamahal ang ating mahal na kapatid. Maganda po ang susunod na papasalamat sa ating beloved brother Norman Entrada. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na papuri, pagsamba, paluluwati, pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise Ako the rin Lord. po nagpapabot ng dobeng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon at ating inaalala ang bawat katuruan nila sa ating gagalang-galang na mahal Pastor Wildy E. Almeida. At ako rin bumabati sa kanilang Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po mga minamahal. Ako rin po bumabati sa lahat ng Almeida family. Sa ating Orden Preacher. Ganon din po sa kanilang beloved daughter. Ganon din po ako rin po bumabati sa lahat po ng sa mga elder preacher, mga minamahal sa mga manunugtog. Sa inyong mga minamahal na mga kapatiran na magandang tanghali na po mga minamahal. Nagpupurit ng papasala po ako sa ating pinakamamalisol dahil ako pikinabang sa mga oras na ito. Maalala ko mga minamahal, year 2000 nung nakilala ko ang ating mahal na Panginoon mga minamahal. Sa panahon na yun mga minamahal, hindi ko po tinanggap ang ating pinakamamalisol sa mga oras na yun dahil po ako po napabilang sa ibang sikta kung saan mga minamahal. Ako po aktibo doon mga minamahal. Nang buong akala ko mga minamahal, andun po ang totoong gawain at ito po isang kulto lamang mga minamahal. Pero alam niyo po, nagkamali ako mga minamahal dahil paglipas ng mga taon mga minamahal, andyan mga minamahal, nung time mga minamahal, nagkaroon po ako ng problema sa aking buhay mga minamahal. Dumating ang pagsubok na halos hindi ko makayanan mga minamahal. Noong mga panahon na yun mga minamahal, gulong-gulo po ang aking puso't isipan mga minamahal. At halos magbigti ako sa mga panahon na yun mga minamahal. Pero alam niyo po mga minamahal, tunay mga minamahal ang ating pinakamamahal na Jesus ay talagang andyan mga minamahal. Noong mga panahon na yun mga minamahal, ang aking mahal na kapatid mga minamahal, din nung nangailangan ang aking mahal na amo, dahil nasa ibang bansa po ako mga minamahal, doon po ako nagtatrabaho mga minamahal. Andyan po tuwing gawain po yan mga minamahal, nanood po siya through webcast dahil wala pong gawain sa bansang aming pinagtatrabahoan mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, nung time na yun habang siya nanonood mga minamahal ng banal na gawain, alam niyo po ako po umupo sa kanyang tabi mga minamahal. At sa aking pag-upo mga minamahal, andyan po yung mga patutuo mga minamahal na aking naririnig mga minamahal. Habang nakikinig ako ng mga patutuo mga minamahal, alam niyo po, unti-unti po di ko na malaya, unti-unting pumapatak ang aking luha mga minamahal. Ang bawat patutuo po nila, andyan po talagang ramdam na ramdam ko po, pasok na pasok po sa aking puso mga minamahal. At alam niyo po na mga panahon na yun mga minamahal, yung walang kapayapaan na aking puso't isipan, alam niyo po, hindi ko na mamalayan na napakagaan na po pala ng aking puso't isipan mga minamahal. So nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus. Andyan mga minamahal, taga-usig po ako dito, pero mga minamahal, sa kabila ng aking taga-usig, marami naman na ginagawa. Andyan po, hindi po ako kinalimutan. Tinawag po ako sa ating banal na gawain, mga minamahal. Tunay mga minamahal, doon po na umpisa ang aking pananampalataya sa ating banal na gawain. Alam niyo po, ganun din po na maalala ko noon nasa ibang sikta po ako, nagagawa ko pa rin yung mga kasalimbutang gawain, mga minamahal. Andyan mga minamahal, hindi po sa pagbababa sa aking sarili, aktibo sa ibang gawain, pero andyan, after po ng aming gawain, andyan po, kapag nakayayaan ang mga barkada namin, mga minamahal, andyan mas lalo kung may kaarawan ang bawat ang isa sa amin, mga minamahal, umiinom po kami ng alak, nagkakasiyahan, mga minamahal, nakalimutan namin yung aming pagdalo mga minamahal, andyan po wala pong takot ang ibang lingkod mga minamahal. Ganun din po naalala ko mga panahon na yun, wala pa ako sa ating banal na gawain mga minamahal. Mayroon po akong pag-uugali mga minamahal, hindi po ako marunong magpatawad mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, kung ako pinasaktan mga minamahal, halos isumpa ko po ang isang tao mga minamahal. Halos ayoko pong makita ang kanyang pagmumukha mga minamahal. Pero tunay mga minamahal, ang ating mahal, ating pinangamamalisis na ating pinaglilingkod
pinaglilingkuran dito, andyan po ay nagbabago ng buhay, mga minamahal. Alam niyo yung mga ugali na yan, pati yung pagmumura, mga minamahal. Ayun po, mga minamahal, inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Salamat po Praise sa the ating Lord. pinakamamahal na Jesus. Andyan po, binigyan po ako ng pagpagumbabang puso, mga minamahal. Kuminsan tumarating, mga minamahal, na magkakaroon po ako na talagang nagkakaroon po na nasasaktan po ako sa isang tao. Kung dati-dati halos isang pa ko, mga minamahal. Andyan po, mga binigyan niya po ako mapagpakumbabang puso, mga minamahal. Andyan kaagad ang kapatawaran, andyan ang talagang nagsusumamong na lamang po ako sa ating pinakamamahal na Jesus na siya na pong bahala sa lahat ng bagay. Hallelujah, present. Ganon din po, mga minamahal. Alam niyo po, maalala ko, nung wala pa po ako sa ating banal na gawain, mga minamahal, mayroon din po akong sakit, mga minamahal, na back pain, mga minamahal, UTI, mga minamahal. Alam niyo po, pag sumasakit pong aking likod, mga minamahal, grabe po, umiyak talaga ako. Lalong-lalo na kung talagang ipapahilot ko po, mga minamahal, at hindi po nila mahawakan kung nasa inyong parte ng sakit. Umiyak po talaga ako sa kirot, mga minamahal, pati yung UTI na yan, minamahal. Pero alam niyo po, nung ako pinapatagod dito, mga minamahal, hindi ko namamalayan yung sakit na pala yan, mga minamahal. Ito na inalis na po ng ating pinakamamahal na Jesus. Wala pong gamot na aking tinik, mga minamahal, pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus. Ganon din po, maalala ko, mga minamahal. Alam niyo po noon, dahil kilala ko po ang aking sarili, ang dami kong naging pagkukuna, pagkakamali, mga minamahal, sa ating mahal na Panginoon. Alam niyo po, sabi po, lagi po nilang tinuturo sa ating banal na gawain na kapag nasa kagipitan, andyan po, mga minamahal, ang pagsigal ng Hallelujah, praise the Lord, ang saklulo ng ating pinakamamahal na Jesus, andyan po, mga minamahal. Alam nyo, ilang beses po ako na naginip, mga minamahal, pero andyan pa rin, mga minamahal, ang doubt ko. Sabi ko, imposible, sabi ko, mga minamahal, sa aking sarili, na nandyan ang mahal na Panginoon sa kabila ng aking pagkukulang. Pero alam nyo po, mga minamahal, pinatunayan po na ating pinakamamahal na Jesus na totoo po ang salitang Hallelujah, praise the Lord. Kasi alam nyo po, maalala ko, mga minamahal, isang araw pumunta po kami sa dako ng Baguio sa place ng aking mahal na asawa. Alam niyo po, mga minamahal, nung papunta po kami doon, gabi na po yun, mga minamahal, talagang hating gabi na po yun, mga minamahal. Andyan po, mga minamahal, sumakay po kami ng taxi. Asaktasay na aming sinakyan, mga minamahal, imbis na ibaba po kami sa place kung saan po kami bababa. Ibinaba po kami sa mga kalayuan pa po, mga minamahal. Wala po kaming magawa, mga minamahal, talagang magawa kundi bumaba na lang po ng aking mahal na asawa, mga minamahal. Andyan po, mga minamahal, sa aming paglakad, mga minamahal, marami pong aso na tumatahol, lalo sa lahat ng bahay, maraming aso, may mga aso, mga minamahal. Andyan, mga minamahal, mayroon po kaming, mga minamahal, na lampasan ng isang bahay, mga minamahal. At ang asong ito, nakita ko na talagang malaki, mga minamahal. Alam niyo po, diretso po kami sa paglakad, mga minamahal. Hindi namin namalayan, mga minamahal. Yung asong napakalaki na yan, yung pala'y biglang tumakbo, nagkaraskas ng tabo, at talagang sasakmalin ang aking binti, mga minamahal. Alam niyo po, ang ginawa ko sa mga oras na yun, nagsumigaw po ako ng Hallelujah, in Jesus' name. Sabi ko, alam niyo po, kadaragarakan, mga minamahal, yung bibig ng aso, dahil alam ko talagang kakagatin na po ang binti ko, bigla pong tumikom kanyang bibig. At ito napahinto po sa aking tabi, mga minamahal. Tunay, mga minamahal, andyan po makapangyarihan po ang Hallelujah, praise the Lord. At andyan talagang pag-ingan ating pinakamamahal sa aming pagtuloy na paglakad, mga minamahal. Yung aso na yun talagang natamimi, ando na po yun, hindi na po niya kami sinundan, mga minamahal. So salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus. Ganon din ko, muli kong sariwaan, mga minamahal, yung himala din na kagalingan ginawa ng ating pinakamamahal na Jesus sa aking buhay, mga minamahal. Nagkaroon po ako ng maraming bukol sa aking dibdib, mga minamahal. Andiyan, mga minamahal, sa lahat ng bukol na yan. Nung una kong nalaman, mga minamahal, grabe po yung takot ko. Umiiyak po ako, mga minamahal. Pero alam niyo po, mga minamahal, tunay ang ating Diyos na ating pinaglilingkuran ay nagpapagaling kahit anong klaseng sakit kaya niyang paggalangin, mga minamahal. Andiyan, mga minamahal, dahil pa rin ako ng pananampalataya sa mga oras na iyon. Pero ang aking mga mahal sa buhay, una po silang nakakilala, mga minamahal. At nakilala ko na rin po ang ating pinakamamahal na Jesus, mga minamahal, sa mga panahon na iyon. Every bakasyon ko po, tunay na dumadala po ako sa ating banal na gawain. Andyan, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, sabi na aking mga mahal na sa buhay, mga minamahal, na huwag akong magamba, huwag akong matakot. Dahil ang Diyos nilang pinaglilingkuran, nagpapagaling, naghihimala, kahit anong klaseng karamdaman, kaya niyang pagalingin. Alam niyo po, ng mga panahon na yun, dahil grabe po yung takot ko. Dahil may isang bukol dyan, mga minamahal, ang sabi ng doktor, hindi pwedeng, kahit kailan hindi daw po yung matutunaw. Mananatili po yan sa akin, mga minamahal. Alam niyo po, dahil sa takot ko, mga minamahal,
minamahal, nagpa-opera po ako, mga minamahal. Alam niyo po, nang nagpa-opera po sa Kabagan, ating pinakawalas, naging success naman po yung operasyon, mga pero andyan pa rin yung maraming bukol na yan na nandyan na natili, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, marami po akong doktor na pinagpatiningan, pero iisa po yung findings, mga minamahal. Nung nagbakasyon po ako, mga minamahal, ang aking mahal na ate, mga minamahal, sinamahan niya po ako muling magpa-check up, mga minamahal. Ilang doktor po ang napuntahan ko dito sa ating bansa, mga minamahal. At alam niyo po, same lahat sila ng findings. May isang doktor, mga minamahal, na ang gusto po niya operahan lahat. Dahil alam niyo po, 7 liquid, 7 solid, mga minamahal, at 9 na liquid po, mga minamahal. Alam niyo po, gusto po niya alisin niya lahat yan, mga minamahal. Pero sabi ng ate ko, huwag mo nang ipagalaw yan. Sabi niya, manampalataya tayo. Ang aming Diyos na pinaglirik ko na naghihimala, nagpapagaling. Sumampalataya ka lang, mga minamahal. Sabi niyo po niya. Alam niyo po, mga minamahal, although nandyan po yung takot ko sa puso ko, andyan po, pinaniwalaan ko po yung mga minamahal, yung talagang sinabi ng aking mga mahal sa buhay. Hindi ko na po yan pinagalaw, mga minamahal. Hinayaan ko na po yan, mga minamahal. Alam niyo po, paglipas ng taon, mga minamahal, nung time na magpupurgod na po ako sa Pilipinas, dahil naalala po ng aking mahal na amo, ang sabi niya gusto po daw niya akong ipatingin sa doktor, dahil alam niya po yung kalagayan ko, dahil every check up ko po, mga minamahal, kasama ko po yan, mga minamahal. Alam niyo po, sumama po ako sa kanya para po, hindi po para magpagamot o ano, para malaman kung ano po ang aking kalagayan. Tunay nga minamahal, lahat ng bukol na nung i-check up na po, mga minamahal, ni isa wala po silang makita, mga minamahal. Tunay ang mga bukol na itinuna po ng ating pinakamamahal na Jesus. Wala pong doktor, wala pong gamot, mga minamahal na tinik, mga minamahal. Ganon din po, alam niyo po, mga minamahal, nung ako pinandito na po sa Pilipinas, muli ako nagkaroon ng pagsubok, mga minamahal. Alam mo po, nagkaroon na lang po ako ng bukol, mga minamahal. At sa lahat ng bukol na yan, ito po'y kakaiba. Dahil kunting sagi lamang po, mga minamahal, masakit yan, mga minamahal. Singlaki ng baby at suntok ng baby, mga minamahal, yung bukol na yan. Una sa kanan, naging sa kaliwa. Dalawa po yan, mga minamahal. Alam niyo po, the rest of my mga kapatid ko po, sabi po nila magpa-check up ako. Pero sabi ko, hindi ako magpapa-check up dahil naniniwala ako. Sabi ko nung panahon na yun, nung una, hindi pa po kulang pa po aking pananampalataya, naghimala ang ating pinakamamahal. So sabi ko, alam ko sa panahon ngayon, hindi ako magpapadoktor, maghihimala muli ang ating pinakamamahal. Alam niyo po, dala-dala ko po yun ng almost 1 year, mga minamahal. Talagang masakit po yan, mga minamahal. Alam niyo, December po yun ng aking malasawa na talagang nahawakan po niya yan, mga minamahal. Sabi niya, ang lalaki, mga minamahal. Pero alam niyo po, end of December po yun. Alam niyo po, mga minamahal, nakalimutan ko po yun ng ilang linggo, mga minamahal. Alam niyo po, tunay, mga minamahal, end of January, naalala ko po yan ang aking muling kapahin, mga minamahal. Alam mo, himala po na ating pinakamamahal na Jesus, yung biglang tinunaw na ating pinakamamahal na Jesus, yung 2 bukol na yan na sumasakit, mga minamahal. Alam niyo po, yan po ay biglang nawala, mga minamahal. So salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus, sa pananampalataya pinagkaloob niya sa akin. Nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Jesus, dahil hanggang sa mga oras na ito, pinanghawakan niya po ako bilang isang mga awit, 10 ng aking mga mahal sa buhay, mga minamahal. Dahil alam niyo, mga minamahal, dumating din po yung point, mga minamahal, halos gusto kong bumaba. Halos ayoko na pong umawit dahil sa isang pagsubok na dumating sa akin. Pero tunay, mga minamahal, kapag tinawag ka, mga minamahal, ang gabay ng ating pinakamamahal na nandiyan. Alam niya po, pinanghawakan niya ako sa mga panahon na yun. At ako nagpapasalamat dahil sa mga panahon na hanggang sa mga oras na ito, ako po, hindi man po karapat dapat kinabangan niya patuloy na umawit sa banal na kanyang harapan. Hindi man po karapat dapat, mga minamahal. So hanggang dito na lang po, ang lahat ng papuri, pagsamba, padadakila ay sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Puri po ang nakilang Diyos. God bless you po sa mga minamahal sa ating beloved sister Lydia Tawaral. Mga minamahal, sa pagpapalang yan, mga minamahal, tunay ang ating dakilang Diyos ay buhay at makapangyarihan. Mga minamahal, purin po, mga minamahal ang ating dakilang Diyos na buhay. Mga minamahal, tayo muli magpatuloy. Mga minamahal, hallelujah, akin na po tinatawagan sa ating beloved brother Norman Entrada. Mga minamahal, at pagkatapos ng ating mga kapatid, mga minamahal na po, mga minamahal ang ating mga awit na napabilang po sa ating beloved Children's Choir. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluhati, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At ako din po ay nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating pong ginagalang at minamahal na Pastor Elistada Almeida. At gunin po sa mga hindi po natin malilimutan, mga aral turo ng ating pong ginagalang at minamahal na Assistant Pastor Linas Almeida.
Bumabati po ako sa buong angkan po ng ating pong inagalang ng mahal na pastor, the whole beloved, the whole family of ating pong ginagalang ng mahal na pastor. At ganun po sa ating pong beloved ordained preacher, beloved Kuya Boboy Nir, maging sa kanya pong mahal na anak, beloved Ate Vines, at ganun po sa ating mga beloved elders na kasama po natin. Ako po'y bumabati po sa ating lahat ng isang magandang tanghali na po. At ako po'y nagpupuli at nagpasalamat sa pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil muli na naman po akong nabigyan ng pagkakataon na maipahayag muli yung mga kabutihan na ginawa ng pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po mga inamahal, talagang nung panahon na talagang nakilala ko po ating mahal na Panginoon, nasupungan ko po itong ating banal na gawain. Talagang doon po yung taglay-taglay ko pong mga karamdaman, mga inamahal. Diyan po yung palagi pong mataas po yung aking BP, mga inamahal. Diyan din po mga inamahal na talagang palaging nahihilo, mga inamahal. At naranasan ko nila po yung talagang pamamaga, mga inamahal, at ito po'y dulot po ng sakit po sa bato, mga inamahal. At nagitaan din po ko, mga inamahal, ng sakit sa puso. Kaya bali 3 gamot po yung aking iniinom noong panahon na yun, mga inamahal. Ito po'y bunga po ng aking talagang pagbibisyo nung araw, mga inamahal. Wala na po yung paggamit po ng pinagbabawal na gamot, mga inamahal. Talagang dyan po na talagang nung araw mo talagang naging abusado po ako, mga inamahal, sa katawan. Dahil tunay po, mga inamahal, talagang pag nagtitik ka po ng pinagbabawal na gamot, andyan na talagang hindi ka po makakain ng maayos. At andyan na wala kang maayos na tulog. At andyan po talagang iinom pa po ng alak, mga inamahal, sigarilyo, puyat, mga inamahal. Kaya doon ko po nakuha yung karamdaman na yun, mga inamahal. At tunay po na talagang yung gamutan, mga inamahal. At wala naman po akong trabaho nung panahon na yun, mga minamahal, dahil ako po talagang nakikita lamang po sa aking tiyahin. At tunay po, mga inamahal, na talagang maging sila po, mga inamahal, ay talagang dismayado po sila, mga inamahal, sa akin, mga inamahal, dahil ang akala nila, buong akala nila, talagang ako po talagang seryoso sa aking pag-aaral nung araw, mga inamahal. Subalit, lingid sa kalaman nila, puro bisyo yung aking ginagawa, mga inamahal. At doon na nga ba, mga minamahal, yung karamdaman. Kaya talagang hanggang pa-check up lang po ako, mga inamahal. Diyan na hanggang sa mga laboratory lamang po, mga inamahal. At nung nalaman na namin yung aking karamdaman, talagang kailangan yung gamutan, mga inamahal. 1 buwan na gamutan, tapos babalik ulit ng ospital, mga inamahal, upang tingnan kung may pagbabago. Subalit talagang wala na po, mga inamahal, hindi na po kami nakabalik ng ospital. At wala na rin po kung ininom ng gamot. Talagang andun pa rin po yung aking mga karamdaman. At tunay po, mga inamahal, na doon ko po, dahil sa ganung kalagayan, mga inamahal, doon ko po naalala ang ating Diyos na buhay, mga inamahal, pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hindi ko pa siya nakikilala noong time na yun, mga inamahal. Talagang bilang galing sa kinagis ng reliyon, mga inamahal, talagang ako po talagang doon na po ako nagtutong manalangin, pumunta ng simbahan, mga inamahal. At talagang ako po hinihingi ko po yung kagalingan, mga inamahal. Nais ko pong magbago, nais ko pong magsimula ulit, mga inamahal. Nais ko pong ituloy po yung aking pag-aaral, mga inamahal. Kung ako'y gagaling at babalik yung aking kalakasan, subalit talagang wala po akong talagang nakamtan, mga inamahal. Subalit ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, dahil ano po, mga inamahal, hindi ko po inaasahan, mga inamahal, na itong ating banal na gawain ni aking pong masumpungan sa TV, mga inamahal. At dyan na pakinggan ko po yung mga patutuo, mga inamahal, buhay na patutuo, mga inamahal, ng panahon na yun.
pangangaral po ng ating pong ginagalang na mahal Pastor Will Estrada Almeida. At tunay po minamahal, salamat po sa pinakamamahal na po Jesus dahil talagang binuksan niya po yung aking kaisipan mga namahal upang ako po magkaroon po ng pananampalataya doon sa aking nabapakinggang mga patutuo, pangalang mahal na pastor. At tunay po mga namahal nung talagang ako po ay tumanggap mga namahal sa ating pong ating pinanggap ko ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sinurinder ko po yung aking sarili. Nagpabautismo sa pangalan natin pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa unang dalangin na mahal na pastor, Panginoon, sa aking pagpapatuloy, mga namahal, nagpatuloy po ako sa pagdalo, mga namahal. Dahil talagang iniisip ko, mga namahal, talagang yun na lamang ang may tanging pag-asa ko, mga namahal. At alam niyo po, mga namahal, sa aking patuloy na pagdalo, talagang hindi ko na malayan pinagaling na ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ibinalig niya yung aking yung kalakasan, mga namahal. Maging yung bisyo, mga namahal, yan po inalis, instant ilis natin pinakamamahal na Panginoon Jesus. Talagang ayaw ko na mga namahal, bagamat talagang harap-harapan na yung pinagbabawal na gamot, talagang naabot na sa akin, talagang tinanggihan ko na yun mga namahal dahil talagang sabi ko, binago na ako na pinakamamahal na Panginoon Jesus. At tunay pang mga namahal sa aking pagpapatuloy mga manahol. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang dakilang kahabagan. Sa unang dalangin ng mahal na pastor, talagang patuloy pa rin po mga mahal na mula noon hanggang sa mga oras na ito, patuloy pa rin na nakapaglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ako'y lubos-lubos na kapasalamat sa pinakamamahal na Panginoon Jesus. Talagang totoo mga mahal dahil maging ang dagdag ko na lamang po mga mahal, maging yung pinsan ko rin mga namahal. Tunay po mga namahal na talagang problemado din siya sa kanyang karamdaman mga namahal. Wala siyang pampahospital mga namahal talagang dahil sa kahirapan. At nung una nagpa-opera na siya mga namahal. Subalit talagang nasayang lamang po yung unang operasyon dahil kailangan na ito po'y ulitin mga namahal. At tunay po mga namahal na wala siyang pera mga namahal. Walang ay sa kahirapan mga namahal. Ang kanyang mahal na asawa man naman, isang karpintero lamang po mga namahal. At alam niyo po mga namahal, talagang pumunta siya ng Maynila upang maghanap ng makakatulong sa kanya, mag-i-sponsor doon sa sakit niya mga namahal. At pagkalipas ng isang buwan mga namahal, bumalik po siya dito sa Pangasinan mga namahal dahil talagang hindi po siya nakahanap mga namahal. At tunay po mga namahal na talagang nung ako ay pumunta sa kanila mga namahal dahil yung nanay niya mga namahal may karamdaman ding leukemia mga namahal. Talagang yung sakit niya pasumpong-sumpong lamang po yun mga namahal. Talagang dahil may pira po yung mga kapatid ng nanay niya talagang dyan na naagapan tapos babalik ulit. Alam niyo pa mga namahal talagang yung pinsan ko na yun hindi ko po talagang siya yung aking sinira nung time na yun mga namahal. Yung nanay niya po mga namahal. Subalit talagang kasi hindi ko po alam na may sakit siya mga namahal. Alam niyo po mga namahal nung nakita niya yung leaflets po natin mga namahal, siya mismo yung lumapit sa akin mga namahal. At talagang tunay po na talagang ipinakita niya sa akin yung sakit niya mga namahal, yung dito sa yung inopera mga namahal, talagang nilagyan po siya ng catheter hose dito sa tagiliran mga namahal. Talagang palagi pong talagang nilalagyan niya po ng ano yun mga namahal. Mayroon siyang nilalagay doon mga namahal na kung saan doon po pumapatak yung may liquid po na pumapatak doon mga namahal. At talagang pinakita niya siya ay may karamdaman. Talagang nais niyang sumama mga namahal sa akin. Sabi ko, sige bukas babalik ako dito. Talagang sumama ka na rin sa mama mo, sa auntie ko. Sabi ko sa kanya, yun ang usapan po namin. Subalit talagang yung auntie ko hindi sumama, siya lang po sumama mga namahal. At tunay po minamahal ng sa dumalo sa dako ng krusada natin niya, sa dako na Sipnas mga namahal. Talagang nagpabautismo po siya mga namahal. Talagang hindi pa natatapos yung gawain. Nagpabaptize na po siya. Talagang yung sugat po dito mga namahal, talagang nilagyan po nila ng plaster po yun kasi baka pag nilublob po siya sa tubig mga namahal,
baka mapasukan po yun, mga inamahal. At alam niyo po, mga inamahal, nung siya'y binautismuhan, mga inamahal, after 1 week lang po, mga inamahal, talagang nag-usap po kami. Sabi niya, kuya, natuyo na yung sugat ko, sabi niya sa akin, mga inamahal. At alam niyo po, talagang naiwan po yung catheter hose na nakakabit. At pero tuyo na yung sugat, mga inamahal, talagang ginawa po nila, bumalik po sila ng Region 1 dahil doon sa Region 1 yung una pong nag-opera noon, mga inamahal. At ang sabi po ng doktor, clear na daw po at tinanggal na lang po yung catheter. Pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kanya pong pag-iingat po sa araw-araw, sa pag-iingat po sa amin, mga inamahal, sa aming pagbabiyahe. Talagang tunay po, mga inamahal, na talagang walang oras po, mga inamahal, kung kailan kami uuwi. Talagang hindi pare-parehas yung oras. Kuminsan talagang doon po yung ating gabi na. So, balin salamat sa pinakamamahal sa kanyang pag-iingat at sa kalakasan na kanyang pinagkakalob sa bawat araw. At salamat sa mga pagpapalang material, pisikal, higit sa pagpapalang espiritual. Lahat ng kapurihan at pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos. Hallelujah. God bless you po sa ating binabad Brother Norman Entrada. Mga minamahal sa pagpapalang yan, mga minamahal. Tunay, mga minamahal ang ating Diyos. Mga minamahal nagbabago ng buhay, mga minamahal at nagpapagaling ng sari-saring mga karamdaman at sakit, mga minamahal. Purin po, mga minamahal ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal habang pumaparito po, mga minamahal. Hallelujah ang ating mga awit, mga minamahal. Hallelujah po muna'y umawit sa ating dakilang Diyos. It's the Holy Ghost fire that is keeping me alive, is keeping me alive, is keeping me alive. It's the Holy Ghost fire that is keeping me alive. My dearest Jesus is keeping me alive. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me that is bubbling up inside. Yes, it's bubbling up inside. It's bubbling up inside, and it's all over me. That is bubbling up inside. My dearest Jesus is bubbling up inside. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. And it's all over me that is bubbling up inside. Yes, it's bubbling up inside. It's bubbling up inside. And it's all over me that is bubbling up inside. My dearest Jesus is bubbling up inside. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah. Pagkatapos ng mga minamahal natin bilabad Brother Juan, maganda po ang susunod na papasalamat sa ating bilabad Sister Maribig Amaro, beloved Brother John, beloved Elder Brother John Dumonton, beloved Sister Titian Bigaong. Amen. Praise the Lord. Let's welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, Pangasinan, the beloved Children's Choir. Palapakan po na natin mga naman ang ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. From the book of Romans chapter 10 verse 17. From then faith cometh by hearing, and hearing by the faith to the word of God. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. From the book of 1 Timothy chapter 6 verse 6. But godliness with contentment is great gain. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah.
the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Lahat magsabi, praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang ginabuhay. Gabi po, paminamahal. Hallelujah sa ating mga beloved children. Paminamahal. Hallelujah sa mga pagpuring awiti. Mga nag-alay. Paminamahal sa ating dakilang Diyos na buhay. Purihin po, paminamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay. Isang buhay na palakpak muli, paminamahal, para po sa ating dakilang Diyos. Amen. Hallelujah. Hallelujah muli, paminamahal. Hallelujah tayo ating po muli, paminamahal. Buksan, paminamahal. Hallelujah sa ating pagkikinig, paminamahal. Hallelujah ng mga buhay na patotoo, paminamahal. Hallelujah kung nakahanda na po, paminamahal. Hallelujah sa ating beloved sister, Maribik Amaro, paminamahal, hallelujah. At pagkatapos po, paminamahal ng ating mahal na kapatid, paminamahal, maganda po, paminamahal ng ating beloved youth and singles choir. Amen. Praise the Lord.
Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Amen. Praise the Ako po'y Lord. nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala, mga aturot aral ng ating minamahal, kagalang-galang na Pastor Estrada Almeda at saka sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po'y nagpapaabot ng pagbati sa kanilang mga beloved children, sa Almeida family, ganon din po sa ating mga beloved workers, sa pangangasiwa po na ating beloved ordained preachers sa kanilang beloved na anak, sa inyo po mga minamahal na kapatiran, ako'y nagpapaabot ng magandang tanghali na po. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, praise God sa mga kabutihan niya sa aming buhay sapagkat dati-rati din po, mga minamahal, nung di pa namin nakilala ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Andyan po, mga minamahal, ang aming buong sambahayan ay bat-bat po ng karamdaman. Hallelujah. Andyan po, mga minamahal, na talagang hindi po basta-basta mga karamdaman po, mga minamahal, sapagkat ang aking beloved kapatid po, mga minamahal, ay dumating sa punto na tinaningan po ang kanyang buhay ng 1 linggo na lamang po, mga minamahal, kundi po ako nagkakamali. Hallelujah. Andyan po, na talagang sobra pong nagpahirap sa kanyang physical na pangatawan sapagkat magmula ulo hanggang paa, mga minamahal, andyan po na namamagana po yan. Hallelujah. Hindi na po makakilos na mag-isa. Talagang hirap na hirap po. Hallelujah. Subalit napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Praise God. Sapagkat nung makilala po namin ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, tinanggap po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po, mga minamahal, ang aking beloved kapatid na yan ay unti-unti pong pinagaling ng ating Praise the Lord! pinakamamahal na Hallelujah! Panginoong Hesus. Hallelujah, praise God. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise God. Sa kahabagan lamang po niya, mga minamahal, nagpasa hanggang ngayon, taglay-taglay po niya ang kagalingan nagmula sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ganon din po. Gusto ko rin pong sariwain, mga minamahal, ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa aking buhay sapagkat ako rin po'y may taglay pong karamdaman na UTI po, mga minamahal, na sadya po nagpahirap din po sa akin sapagkat dumating na rin po ito sa punto na akit na rin po, mga minamahal. Subalit, napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa pangkalahatan panalangin ng ating beloved and honorable Pastor Estrada Almeda. Alam niyo po, mga minamahal, ako po'y instant pong pinagaling ng ating Praise the Lord! pinakamamahal na Hallelujah! Panginoon Hesus. Hallelujah, praise God. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ganon din po. Gusto ko po rin pong sariwain at pasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sapagkat dati-dati din po, mga minamahal, hallelujah, dyan po na kami po'y baon sa utang, mga minamahal, hallelujah. Maalala ko po, mga minamahal, kabutihan na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa aming buhay, sa aming beloved na mag-ina, mga minamahal, hallelujah. Nung time na nasa Mindanao pa po kami, hallelujah, dyan po, mga minamahal, sa bawat gawain po yan, mga minamahal, kami po'y naglalakad, hallelujah. Maalala ko po, mga minamahal, na sasabihin ko yan sa murang edad ng aking beloved na anak, mga minamahal, na siya po'y maliit pa po, mga minamahal, na sasabihin ko na lamang po sa kanya, kinagabihan pa po yan, sabi ko, maaga kang gumising, dahil pupunta tayo sa banal na gawain natin, pinakamamahal na Panginoon Hesus, tayo'y maglalakad, kaya para hanggang dating natin doon, tamang-tama, gawain na ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ganon po lagi, mga minamahal, sa bawat gawain yan, ganon po ang bilin ko sa aking beloved na anak, sa kahabagan lamang po, mga minamahal, sa murang edad niya, mga minamahal, hindi ko po naringan na nagreklamo sa paglalakad namin, mga minamahal, sa kahabagan lamang po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa tuwing maalala po namin yan, mga minamahal, na sa araw ng gawain na kami na maglalakad, mga minamahal, makakapulot po kami ng barya-barya, mga minamahal, hanggang sa pagdating ng aming sakayan, hallelujah. Andyan po, hindi po namin mamamalayan, bibilangin namin po, mga minamahal, ang aming mapupulot na barya ay kumplito na po sa pagsakay ng ating hallelujah, praise God, sa pagsakay papunta sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, hallelujah, praise God.
Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga bagay na yan. Subalit na pigit kong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ang patuloy niyang paghawak sa amin sa paglilingkod sa Kanya, Lilepres, at sa kahabagan lamang po at sa pangkalahatan panalangin ng ating parents in the Lord. Hallelujah, praise God. Ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kagalingan din po ng aming beloved nanay, mga minamahal, sapagkat dati-rati din po, hallelujah, andyan po mga minamahal na humiga po siya sa banig ng karamdaman na sa matagal na panahon, mga minamahal. Andyan po na aming beloved nanay ay payat na po siya, subalit napakabuti po na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise God. Kami nagpupurit, nagpapasalamat sapagkat magpasa hanggang ngayon, mga minamahal. Taglay-taglay po niya ang kagalingan na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ang aming beloved nanay po, mga minamahal, pinapasalamatan namin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na 78 years old na po rin po siya sa kahabagan lamang po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise God. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga kagalingan na yan, magpasa hanggang ngayon. Hallelujah, praise God. Kaya hanggang dito na lamang po, lahat ng kapurihan, pagluwalhati, pagdadakil at pagpapasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Tuloy po natin ang palakpak na yan, mga minamahal, at magsabi ng Praise the Lord! Amen. Ganyan po pala ang ating malapay noon sa ministeryo ng mga minamahal, na sa oras mga minamahal na ang tao mga minamahal matutong lumapit, magtiwala, unahin ang kalooban ng malapay noon. Amen. Sa pagpapala mga minamahal, physical mga minamahal, ang kagalingan natin makaramdaman, ay kayang-kaya pagalingin ng malapay noon, gaya ng ipinatuto ng ating pong beloved sister Marivic Amaro. Salamat sa ating malapay noon. Ang tangi lamang natin gawin mga minamahal ay talagang panghawakan ang mga pangako ng ating malapay noon. Anuman ang ating pinagdaraan ng mga minamahal, magpatuloy lamang tayo. Ipalakpak ating mga kamay, umawit sa malapay noon dahil sa bagay na yun mga minamahal. Sabi ng ating malapastor mga minamahal, dyan nahipo ang puso ng malapay noon. Amen. At dyan po mga minamahal maibuhos ng malapay noon ang kanyang masaganang pala sa bawat isa atin. Amen. Palakpakan natin ating malapay noon. At sa oras ng mga minamahal, tayo po yung sarap pag tumayo mga minamahal, tayo po yung magpuri sa malapay noon habang naghanda ating pong bilabing mga awit. Amen. Ukay sarap umawit, awiting magkalangit, puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galak, ligaya. Pagkat damang-damang mo sa iyong inaawit, nagbubunyi pati anghel sa langit sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga awiting magkalangit, oh, ibang ligaya sa'yo'y hatid, na di kayang tumasa. Ano mga awiting magkasalit, ang buhay namin noon ay nagdurusa, ngunit ngayon'y masigla at masayang magbulan, si Jesus ay makilala. La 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 la, puso mo umiindak sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga awiting magkalangit, oh, ibang ligaya sa'yo'y hatid, na di kayang tumasa. Ano bang awiting magkasalit, ang buhay namin noon ay nagdurusa, ngunit ngayon'y masigla at masaya, magbulan ng si Jesus ay makilala. Okay, sarap umawit, awiting magkalangit. Praise the Lord! Glory! Hallelujah! Sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga awiting magkalangit, oh, ibang ligaya sa'yo'y hatid, na di kayang tumasa. Anumang awitin kasalimutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa, ngunit ngayon'y masiglan at masaya, magbulan ng si Jesus ay makilala. Magbulan ng si Jesus ay makilala. Praise the Lord! Amen. Sa
mga minamahal, tayo po yung manatili lang ito at sama-sama po awiti yan ng Purna Choir para lamang sa ating pinakamawal Panginoon. Let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, address the beloved youth and singles choir. Amen. He walks upon the wind, he rides above the storm. Lightning flashes from his throne. The eyes of mortal man cannot behold his form. Authority is his alone. Holy and awesome is he. Praise the Lord, hallelujah. Great is his majesty. He rules the universe, yet hears the humble cry, bringing comfort to a broken heart. The power of his word can split the earth and sky, yet then the lives that sin has torn apart. The love of the Lord never ends. Sing his praise once again. Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Kagandahan mo ay papasdan ang pag-ibig mo sa kitugon.
Panginoon, ang ngalan mo ay kalinga sa sandigan ko. Di magbabago pangako mo. Salita mo'y panghahawakan sa'yo. Thank you so much, Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Mananatili sa iyong piling at sasambahin ka sa dakong lihim. Mananatili sa iyong piling nang masumpungan ka sa dakong lihim. Mananatili sa iyong piling Hallelujah. sasambahin ka sa dakong lihim. Mananatili sa iyong lihim nang masumpungan ka sa dakong lihim. Praise the Lord. Hallelujah. Ang papuri ko ay tanging sa'yo, sa'yo lamang iniaalay. Praise the Lord. Hallelujah. Panginoon, ang puso ko'y sa'yo magpakailanman. Ang papuri ko'y tanging sa'yo, sa'yo lamang iniaalay. O Panginoon, ang puso ko'y sa'yo Hallelujah. magpakailanman. Mananatili sa iyong lihim Hallelujah. at sasambahin Thank you so much. sa dakong lihim. Mananatili sa iyong lihim nang masumpungan ka sa dakong lihim. Praise the Lord. Hallelujah. Mananatili sa iyong lihim at sasambahin ka sa dakong lihim. Mananatili sa iyong lihim at masumpungan ka sa dakong lihim. Mananatili sa iyong lihim at sasambahin ka sa dakong lihim. Mananatili sa iyong lihim at masumpungan ka sa dakong lihim. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. God bless. Kung awitin na yan, dahil ating pong beloved youth and singles choir para lamang sa ating mahal na Panginoon. God bless po. Amen. Minsan pa po natin palakpakan ang ating mahal na Panginoon. Amen. Napakabuti ng ating mahal na Panginoon sa ating mga buhay mga minamahal at sa mga pamamagitan na awitin ito mga minamahal ay ating pong mapasalamatan at maluwalhati ang ating mahal na Panginoon.
At muli mga minamahal, tayo po yung magpatuloy sa pag-inig ng mga buhay. Pinagpalang pagtuoy, amen. Kung handa na po, ating pong beloved Brother June Dumondoan, atin na pong ibinibigay ang buong pagkataon sa kanila. At maghanda po ang huling mupayan na kayo pasalamat sa ating malapay, ating pong beloved Sister Trixian Bigaong, amen. Praise the Lord. The highest praise, glory, and honor, and thanksgiving belongs to our dear Jesus, our Father in heaven. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At aking pong inaalala ang mabuting aral po ng ating ginagalang minamahal na pastor, Will Estrada Almeida, at ganoon din po mga minamahal sa ating beloved Mama Dear, ating beloved assistant pastor, Rina C. Almeida. Puri natin pinakamamahal na Panginoon at ganoon din po mga bumabati mga minamahal sa mga Almeida family, sa beloved children, sa kanilang mga manugang at apo. Praise God, hallelujah. At ganoon din po mga minamahal. Bumabati po, magandang umaga po sa ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, sa kanyang beloved daughter Ate Vines Nier. Puri natin pinakamamahal na Panginoon sa mga beloved elder of the church, mga awit, manunugtog, at ganoon din po mga minamahal sa mga kapatiran natin, mga baguhan datihan, mga bisita, praise God. At ganoon din po mga minamahal sa ating mga ginigiliw taga-subaybay sa ating live webcast sa YouTube at Facebook. Puri natin pinakamamahal ng Panginoon. Magandang umaga po sa ating lahat. At nais ko pong magpasalamat at tunay po mga minamahal, napakasarap pong sariwain ang mga pagpapala ng ating dakilang Diyos. Ako po mga minamahal ay isa pong kabataan mga minamahal na nalulong po sa masamang bisyo. Praise God. Nung araw mga minamahal, ang aking mga magulang, praise God, hallelujah, aking mga lola, mga minamahal ko, at tunay po na kami po ay tinuruan mga minamahal ang makadiyos, mga minamahal na pag-uugali. Tunay po mga minamahal, kami po ay lumaki mga minamahal na wala pong pagbabago. Nandiyan po mga minamahal ang mamasamang bisyo. Tunay po mga minamahal. Ang bisyong ito mga minamahal, ito po mga minamahal ay nagbigay po sa akin mga minamahal ang grabing problema sa aking mga loved ones. Bagay po sa aking mga tiyahin, mga tiyuhin, aking mga lola, mga kapitbahay, sapagkat mga minamahal. Nung araw mga minamahal, ako po mga minamahal ay grabe pong sa aking bisyo, sa aking pag-inom mga minamahal. Ako po yung nag-aamok, praise God, hallelujah. Ako po yung nanggugulo. Ako po yung mga minamahal ay mga sakyan, mga minamahal sa kalsada. Ako po mga minamahal at ako pong inaabat mga minamahal. Ako pong talaga pong grabe po mga minamahal ang ugali ko po ng araw mga minamahal. Wala pong kabanalan. At tunay po ako po magaling magmura mga minamahal. Subalit napakabuti ng Diyos mga minamahal. Puri natin pinakamamahal na Panginoon. Nung ako'y siniran mga minamahal, ang isa ating kapatiran mga minamahal, tunay po mga minamahal. Dahil nga po, kami po mga minamahal ay galing po sa ganting relihiyon mga minamahal. 4 po mga minamahal ang aking pong napuntahan mga congregation mga minamahal. Hinahanap ko pong pagbabago ng aking buhay. Praise God. Tunay po mga minamahal, akala ko po mga minamahal sa aking mga napuntang mga gawain mga minamahal. Doon po ako magbabago, praise God. Paulit-ulit mga minamahal, pabalik-balik mga minamahal aking bisyo. Hanggang ako po mga minamahal ay dinala po ng aking mahal na ama mga minamahal sa dako ng Metro Manila, praise God, hallelujah. Ang aming tahanan mga minamahal. Pagkatapos ko mag-aral mga minamahal, gumadbit mga minamahal. Ako po dinala kay mahal naman sa dako ng Maynila, praise God, ang aming tahanan doon mga minamahal sa dakong Tondo mga minamahal. Kalapit lang namin mga minamahal yung pong Divisoria, praise God, hallelujah. Lahat ng klase ng bisyo, mga minamahal ng kabataan, mga minamahal ay nasubukan ko po mga minamahal. Ako po mga minamahal ay napabarkada sa masamang tao, praise God, mga hold-upper, mga minamahal, mga magnanakaw, mga minamahal, praise God. Tunay po mga minamahal, dito ko po mga minamahal, nasubukan mga minamahal, maglako, magtinda, mga minamahal na pinagbabawal ng gamot, praise God. At ako rin po mga minamahal ay gumagamit na rin mga minamahal. At tunay po mga minamahal, ang gabi mga minamahal, ginagawa kong araw mga minamahal, praise God.
At dito po mga minamahal, naging miserable aking buhay. Natuto po akong kumuha ng mga bagay na hindi kong pag-aari. Praise God. Natuto po akong magnakaw mga minamahal sa mga kapitbahay, sa mga aking mga loved ones, mga minamahal, maging po sa aming tahanan. Nauubos po ang lahat ng appliances, mga alahas, mga minamahal, dahil sa aking bisyo, ang pagsasyabu, mga minamahal. At tunay po, mga minamahal, naghanap ako ng kapayapaan, mga minamahal. Akala ko, mga minamahal, ako po mababaliw, mga minamahal, dahil po sa grabe pong bisyo, mga minamahal. Akala ko babagsak ako sa rehabilitation, mga minamahal. Sapagkat, mga minamahal, hindi ko na po alam aking ginagawa, mga minamahal, dahil sa aking bisyo. So, balit, mga minamahal, tumago ako sa Diyos, mga minamahal, mahal Panginoon, ang sabi ko, gusto kong magbago. Gusto kong matagpuan ang tunay mong gawain. Alam niyo, mga minamahal, isang kapatiran mo, mga minamahal, ang nag-share po sa akin. Ako po, mga minamahal, ay dinala po sa banlagawain. Praise God, hallelujah. Tunay po, mga minamahal. Dito po, mga minamahal, nagsimula po ang aking buhay sa paglilingkod sa Diyos, mga minamahal. Natuto po ako, mga minamahal, ng lahat ng bagay na may kabanalan. Praise God. Ang iyong abang lingkod, mahaba aking buhok, mga minamahal. Nakasando, nakashort pan, mga minamahal. Tunay po na walang kabanalan. Magaling po ako magmura, mga minamahal, sa aking mga loved ones. Wala akong galang sa aking mga kapatid na mas magulang sa akin, mga minamahal, sa aking mga tiyahin, mga tiyuhin, aking mga lola, aking mga laina. At tunay po, mga minamahal, na grabe po, mga minamahal, ang aking buhay. Subalit, mga minamahal, totoo ang Diyos, mga minamahal, na ating natagpuan. Hanggang sa mga sandalitong ito, mga minamahal, ako binago ng Diyos, mga minamahal. At tunay po, mga minamahal, sa aking paglilingkod, mga minamahal, praise God, hallelujah. Na-first love po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ako po, mga minamahal, pumasok bilang mga awit, mga minamahal, sa dako ng Central Church, mga minamahal, sa dako ng Sabarte. At tunay po, mga minamahal, dito ko po nagtutagpuan, mga minamahal, kung paano po ang ating mga parents in the Lord, mga minamahal, ay turuan po kami ng ayos na pag-uugali. At tunay pong minamahal, pag-uwi ko sa aming tahanan, nagulat po ang aking mga loved ones, sapagkat inaalok po nila ko ng mga bisyo. Alam niyo po, mga minamahal, nagulat po sila sapagkat ibang-iba na po ako, mga minamahal, sa dati, mga minamahal. Tuwang-tuwa po ang aking mga magulang, praise God, tunay po na pinagpala ko at tunay na iginawad sa akin ng mga Panginoon ng pagbabago, praise God. At katunayan po, mga minamahal, bilang sa dako ng Metro Manila, mga minamahal, ako po, mga minamahal, ay pumasok din bilang trainee worker sa dako ng Metro Manila, praise God, hallelujah. Hanggang sa kami maging manggagawa, 5 taon po ko, mga minamahal, sa pastoral house. At tunay po kami tinuruan ng ating bilabot Paris kung paano po manamit ng mga kamanalan, makipag-usap ng mahinahon, praise God. At ganoon din po, mga minamahal, praise God, kami po yung tinuruan, mga minamahal, na umawit, magpuri, mga minamahal. Ako po, mga minamahal, aking mga loved ones, praise God, hallelujah. Ang aking lolo, mga minamahal, galing po kami, mga minamahal, sa isang banda, mga minamahal, aking lolo, mga minamahal, musician po, mga minamahal. May banda po kami, mga minamahal. Subalit, nung ako'y nakakilala sa Diyos, mga minamahal, tunay po pinagpala ko, mga minamahal, sapagkat bagaman hindi ko po alam yung mga tugtugin ng ating gawain, mga minamahal, unti-unti po akong tinuruan ng ating pinakamamahal na Panginoon. At ito po, mga minamahal, yung dala ko hanggang sa mga oras na ito, mga kami po ginagamit ng Diyos bilang mga manunugtog, mga minamahal, sa gaawain ng Diyos, mga minamahal. 37 years na ako sa mahal na Panginoon, sa kabagan ng Diyos, mga minamahal. Narito po ang abang lingkod, mga minamahal. Isang patuto, mga minamahal, na binago ng ating pinakamahal ng Panginoon. Hindi lang lamang po yun, mga minamahal. Ni bisikleta, ni mga minamahal, wala pa kami sasakyan, mga minamahal. Pinagkalubang po kami ng ating pinakamamahal ng Panginoon, mga minamahal. Ako po ay dadalo sa Sabarte, mga minamahal. Yung bus, mga minamahal, papuntang Sabarte sa Novaliches, mga minamahal, ito po ay minibus lamang, mga minamahal. Ang last trip, mga minamahal, ay sa alas 6 lamang hanggang 7 o'clock, mga minamahal. Ang gawain ng overnight sa dako ng Sabarte, mga minamahal, hinahabol ko po yan, mga minamahal. Sumasabit po ako, nakikipag-usap po sa mga driver, mga minamahal. Wala pong sasakyan. Subalit, ang ngalap, Panginoon, tunay po, mga minamahal. Tayo po'y magtapat, tayo po'y magpatuloy sa paglilingkod sa Kanya, mga minamahal. Ipagkakalublat ng Diyos, mga minamahal. At pinagkalubang kami, mga minamahal, ng sasakyan. Ang yabang lingkod, binigyan din po kami ng magandang negosyo, mga minamahal, na kami po ay makapaglingkod sa Kanya, mga minamahal. At binigyan din po ako ng ating mahal Panginoon ng tahanan, mga minamahal, na talaga pong maayos, mga minamahal. Ang aming bahay, mga minamahal, praise God, hallelujah. May gulong sa taas ng yero, mga minamahal. Butas-butas, mga minamahal, praise God, hallelujah.
Nilalagyan ko po ng hollow block, mga minamahal. Subalit ngayon, mga minamahal, pinupuri kang Diyos, mga minamahal, sapagkat napakaayos po ng aming tahanan, binigay kinakalob sa amin natin pinakamamahal Praise na the Panginoon. Lord. Binigyan kami ng magandang negosyo, pinagpahalap pa kami ng ating pinakamahal. Binigyan din pa kami ng mga masasakyan, aking mga anak, mga minamahal. Simple lang ang aking hanap buhay, mga minamahal preskyat. Ang aking negosyo, mga minamahal, sa dako ng Cebu City, mga minamahal, electronics at electrical, mga minamahal, hallelujah. Subalit aking mga anak, mga minamahal, napag-aral ko po sila, mga minamahal, hallelujah. Aking mahal na anak, mga minamahal, isa pong CPE, mga minamahal, accounting, mga minamahal, sa dako ng Cebu. Purihin natin pinakamamahal ng Panginoon, sa habag at pagpapalan ng Diyos, mga minamahal. At ganoon din po sa unang prayer ng ating mga beloved praise in the Lord, mga minamahal. Nakamit namin lahat, mga minamahal, yung pagpapala na yan, mga minamahal. Wala po akong masasabi, mga minamahal, wala po akong kundi po, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang kadakilaan, mga minamahal. Nandito ang tunay na Diyos, nagpapala, mga minamahal, nagbabago. At mga minamahal, hanggang dito na lamang, mga minamahal, ang aking pong pagpapasalamat, ang lahat ng kapurihan, pagkadakila, pagluwalhati, higit sa ang pagpupugay sa ating dakilang Diyos lamang. Amen. Tuloy po natin palakpak na yan, mga minamahal. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord! Amen. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Kung tayo, mga minamahal, ay tapat sa ating mahal na Panginoon, mga minamahal, lalo't higit na tapat ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa ating mga buhay. Amen. At ang mahal na Panginoon, mga minamahal, kailanman, mga minamahal, hindi kailanman babalin ng mahal na Panginoon ang kanyang pangako. Once, mga minamahal, sa kanyang mga anak, makita na ganoon na lamang, mga minamahal, ating panampalataya at pagsikap na masunod ang kalooban ng mahal na Panginoon. Gaya ng ipinatutuo, mga minamahal, ng ating mga kapatid. God bless pong muli sa ating pong brother June Dumondon. At tayo po, mga minamahal, ay darako na po mga minamahal sa huling magpapahayag na kaya pasalamat sa ating mahal na Panginoon at na po ibinibigay ang buong pagkataon sa ating pong beloved Sister Trixan Bigaong. Amen. Ating pong pakinggan kung paano rin po sa pinagpala ating malapit. Maganda na po ating pong beloved mga awit. Amen. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagdulawalhati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po Amen. lamang. Praise the Lord. At ako man din po yung nagpapabot ng pagbati at dobleng paggalang sa ating mga magulang sa Panginoon na ating inaalala at sinasariwa ang mga ginitong aral ng ating beloved and honorable Pastor Wildy Estrada Almeda and to our beloved Assistant Pastor Lina Cumun Almeda. At pagbati din po to the whole Almeda family po, sa ating pong mga beloved elders, beloved workers, ating mga beloved brethren, maging din po sa mga beloved live webcast viewers. Ako po'y bumabati po sa ating lahat ng isang mapagpalang hapon na po sa ating lahat. Tunay po, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa ginito ang pagkakataon na ito na maibahagi ko muli ang mga kabutihan, mga pagpapala natin pinakamamahal na Panginoong Jesus na ipinamalas na po sa aming buhay. Andyan na una ko pong pinapasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa kaisa-isang buhay na ito na patuloy niya pong ipinagkakatiwala sa inyong mga lingkod. Malala ko lamang po mga minamahal, bata pa lamang po ako din po ay tinamaan ng karamdaman po ang asthma. Andyan na sa tuwing sinusumpong po ako ng asthma, nangingitim po ang aking bibig, pati din po ang aking kuko sa kakulangan po ng oxygen sa aking katawan. Maging din po sa lahat po ng mga gamot din po, mga nebulizer, lahat din po yan pinagamit na po sa akin. Pinatake na po sa akin yung mga gamot na nireseta sa akin ng doktor. Ngunit pansamantala lamang pong kaginhawaan ang natamo ko ng mga oras na yun. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil isa rin po sa kahabagan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, isa rin po ang inyong abang lingkod at aking mahal na pamilya na makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay nga po, nang malaman po namin na meron po palang Diyos na nagpapagaling sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Andiyan na hindi po kami nag-atubiling subukan lamang po ito sa isang beses. Hanggang sa isang beses na po yun sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nasundan pa po ng pangalawa, pangatlo, hanggang sa nagtuloy-tuloy na po ito. At hanggang sa mabautismohan na rin po ang inyong balingkod sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ngunit lubos ko po pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil sa pagdalo po namin sa pagdalo at pagpupuri po pala namin ngayon sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andiyan ang unti-unti pong kagalingan ay pinagkalob ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aking buhay. Kaya lubos ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at patuloy ko rin pong ipinagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus ang kamanghamahang ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aking beloved mother. Andyan po ang aking beloved mama po ay tinubuan po ng bukol po sa kanya pong breast na
kinailangan na po itong operahan dahil kung hindi man po ito maoperahan, maaaring ito yung mabulok at ito yung magisanhi ng kamatayan ng aking beloved mother. Tunay nga po, a week before po ng operation ng aking beloved mother, muli po siyang nag-undergo sa test upang malaman kung saan po pang parte ang aalisin sa breast ng aking beloved mother. Andyan na, habang po nagsasagawa ng pagsusuri sa aking beloved mother, kami patuloy na nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kami humingi ng kapatawaran sa aming mga pagkakasala. Tunay nga po, tumutugon ang ating Diyos, sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa ating mga panalangin dahil nagulat na lamang po kami ng pagkalabas pa lamang po ng doktor, andyan na, i-anunsyo niya po sa amin na hindi na po pala kinakailangan operahan ang aking beloved mother dahil yung bukol po pala na nakikita po nila noon, tunay nga pong tinunaw po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya tubos ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus at nais ko rin pong pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagbabago niya rin po sa aming buhay. Tunay nga po, ang aming buhay dati ay sadyang napakagulo. Alam niyo po mga minamahal, hindi po sa pagbababa sa aking beloved father. Ang aking beloved father po dati ay talamak na manginginom. Andyan na sa mga tuwing holidays, sa tuwing mga Pasko, andyan po siya sa mga kanyang mga kabarkada, nagiinuman po sila. Bilang isang bata, andyan na kami nalulungkot dahil hindi po namin siya nakakasama sa mga pagkakataon na yun. Ngunit napapasalamat po kami sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil sa kahabagan niya lamang po, andyan na nang makakilala po kami at tanggapin po namin siya bilang aming Diyos sa tagapagligtas. Andyan ang unti-unti niya pong pagbabago sa aking beloved father. Andyan na inalis niya rin po ang mga vision na yan sa aking beloved father at kami po'y sama-sama nagpupuri hanggang sa mga oras na ito sa kanyang kahabagan lamang po. Kaya lubos ko po yung pinapasalamatan ko po ang lahat ng mga pagpapala po niyan magmula po sa pagpapalang financial, physical, material at lalo't higit po sa pagpapalang spiritual na patuloy niya rin pong magamit sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Ito rin po natin palakpak na yan. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord! Amen. God bless sa pinagpapatong yan. Ating pong Blaster Sean Ligaong. Amen. At sa ating mga minamahal na Facebook and YouTube viewers, ano man po ang inyong mga kalagay sa oras na kayo man ay may mga karamdaman, bagbag na puso, nais ng kapayapaan ng puso isipan, ang mga patutong inyo napakinggan at kung paano ang ginawa ng aking mga kapatid na ito upang sila pagpalain. Gayon din po ang inyong gawin. Manampalataya kayo sa aming Diyos sa pinakilala sa inyo. Walang ibang malampay Jesus, isang tiyak na bagay. Kayo po'y pagpapalain ng ating malampay noon. At dito na po mga minamahal, nagtatapos ang paghiling ng mga buhay at pinagpalang patutoo. Amen. At habang naghanda ang ating mga bilawid mga minamahal, tayo po'y magpuri sa ating malampay noon. When the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, sons of God march forward, bring the power of Jesus' name. Sons of God march forward, for Jesus is ever the same. Hallelujah. March forward, for we are more than conquering His name. Sons of God, march forward, bring the power of Jesus' name. He is the young and I'm the I. Praise the Lord! Glory! Hallelujah! And I'm the vessel in the trouble, and He is the way. Hallelujah! And He is the music. I am the lamp and He is the flame. I am the fragrance. I am the bride who sings His name. Sons of God march forward, bring the power of Jesus' name. Sons of God march forward,
For Jesus is ever the same. Hallelujah. March for glory, praise the Lord. For we are more than conquerors in His name. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. Bring the power of Jesus' name. Bring the power of Jesus. Praise the Lord, amen. At sa oras ito, minamahal, tayo manatiling nagatayo at isa pa sa mapuring awiti, iyalan ng kumpunang choir para lamang sa ating pinakabawalang Panginoon. Let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, the beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen. Our
was there when you drew the breath of life, and I could hear your voice the first time that you cried. And though you couldn't see me, I was there indeed. And there's something now that I want you to hear. You will always be a child in my heart. And when you touch my arms are open wide, and even when you're going home, I hope you realize you will always be a child in my eyes. I was there the first time that you prayed, and I heard all the promise you made. And when you came before me, crying, Father, I have seen, I pick you up and held you close again. You will always be a child in my life. And when you need some love, my arms I open wide. And even when you're growing old, you realize you will always be a child in my eyes. I was there the first time that you prayed, and I heard all you made. And when you came before me, crying, Father, I have seen, I picked you up and held you close again. A child in my eyes. And when you need some love, my arms are open. Hallelujah, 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 hallelujah. And even when you're growing old, I hope you realize you will always be a child in my eyes. You will always be a child in my eyes. And when you need some love, my arms open wide. And even when you're growing old, I hope you realize you will always be a child in my eyes. You will always be a child in my eyes. And when you need some love,
And when you need some love, my arms are open wide. And even when you're going on, I hope you realize you will always be a child in my arms. Hallelujah, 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 hallelujah. A child in my arms. And when you need some love, my arms are open wide. And even when you're growing old, I hope you realize you will always be a child in my eyes. You will always be a child in my eyes. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. And when you need some love, my arms are open wide. And even when you're growing on, I hope you realize you will always be a child of my eyes. Napakabuti mo. Patuloy po natin purihin at Diyos mo minamahal. Hallelujah! Lord, worthy to be praised, Hallelujah, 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 hallelujah. Need some love, my arms are open wide. And even when you're going home, I hope you realize you will always be a child in my eyes. You will always be a child in my eyes. Hallelujah, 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 hallelujah. My arms open wide. Hallelujah, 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 hallelujah. And even when you're going on, I hope you realize you will always be a child in my eyes. Patuloy kang umiibig sa bawat isa. Pwede ba mga minamahal? Isa na pa natin awitin ito mga minamahal. Habang ang ating Diyos ay nasa ating kalagitnaan, iparating mo sa Diyos ang pagpapasalamat na grabe. Hallelujah! Hallelujah! A child. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. And when you need some love, my arms are open wide. And even when you're growing old, I hope you realize you will always
When you need some love, my arms open wide. And even when you're growing old, I hope you realize you will always be a child in my eyes. You will always be a child in my eyes. And when you need some love, my arms are open wide. And even when you're growing old, I hope you realize you will always be a child in my eyes. You will always be a child in my eyes. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Diyos, salamat po sa pagpapala, sa biyayang laging natatanggap ko. Di ko na masukat ang pag-ibig mo. Buhay ko ay alas sa'yo. Ikaw ang aking hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Pag-ibig ko ito, di magbabago. Kailanman ikaw ang aking mahal. O Diyos, salamat po sa iyong Espiritu na umaaliw sa akin laging tutulong. Salamat din sa dugo ng iyong pagkero. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Aking pinakamamahal, pag-ibig ko ito'y di magmamahal. Kailanman ikaw ang aking mahal. Oh, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart. I know that I must give my only one life to offer you. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say gratitude in my heart has to express. I know that I must give my only one life to offer you. And serve now and forever. Praise the Lord, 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 praise the Lord. Thank you so much, Lord Jesus. Amen. Praise the Lord. Thank you so much, Lord God. Glory, glory, glory. Hallelujah. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng napakalakas ang ating mahal na Panginoon. Glory to Jesus. Hallelujah. Grabe magmahal ng Diyos, mga minamahal. Amen. Amen. At kung tayo po mga minamahal, dumako dito kanina, talagang lulugo-lugo tayo. Once na ating maramdaman ang banal na presensya ng Diyos, it empowers us. Nagbibigay kalakasan upang tayo po mga minamahal muli makapagpatuloy sa pag-akbang tungo sa ating kanya-kanya mga kaligtasan. Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At bago po natin mga minamahal, sa kapintulutan ng ating beloved preacher, kung bumabati sa magandang hapon sa ating mga minamahal na mga bisita, welcome na welcome po kayo sa ating pong Sunday General Worship ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. At ito pinangunahan po natin pong iginagalang minimal evangelista, ating beloved evangelist Walde Estrada Almeda. Sa ating mga beloved viewers, sa ating Facebook live streaming, kayo po yung magpatuloy hanggang mamaya, mga minamahal, patapusin nyo. At huwag kayong magsawa, mga minamahal, sapagkat ang Diyos kailanman hindi nagsasawa sa inyo. Amen? Amen! Hinihintay niya parati tayo, mga minamahal, ay makaalam ng katotohanan. At sa ganun mga minamahal, mapabilang tayo doon sa tinatawag na tunay na banal na gawain ng ating mahal na Panginoon, nagtuturang buong katotohanan. Amen? And we give you honor and respect to the beloved family of our beloved parents in the Lord. And of course, we remember
and cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Wildy Estrada Almeida at ganoon po sa ating pong beloved Assistant Pastor Lina Comona Almeida. Sa ating mga beloved workers, good afternoon po. Sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord! Tayo dadako mga minamahal sa maikling pagpapaliwanag ng ating pagkakaloob ng ating kasampung bahagi at ang ating pumahandog sapagkat na lagi na lang natin inire-remind ng mga minamahal sapagkat alam ng Diyos na in the later days ang mga Kristiyano ay unti-unting makakalimot sa kanilang pangako uusapan ng ating mahal na Panginoon. Amen? Mainit pa mga minamahal, everything is okay. But unti-unti habang tumatagal ay atin na pong nakakalimutan kung paano tayo pinagpala ng ating mahal na Panginoon. Ano ba ang dapat gawin upang na sa ganun mga minamahal makapanatili yung pag-ibig ng Diyos sa atin? Sabi nga nung awitin, you will always be a child in my eyes. Amen? Amen? At yan po mga minamahal, ang sabi dito sa talatang Deuteronomio, palagpakan po muna natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Dito sa aklat ng Deuteronomio, kabanatay 8, talatay 11 hanggang 14, italon sa 17. Sabi dito mga minamahal, mag-ingat ka, baka iyong malimutan ang Panginoon mong Diyos sa hindi mo pagtupad ng kaniyang mga utos at ng kaniyang mga kahatulan at ng kaniyang mga palatuntunan na aking iniutos sa iyo sa araw na ito. Baka pagka ikaw ay nakakain at nabusog at nakapagtayo ng mabubuting bahay at iyong natahanan, at pagka ang iyong mga bakahan at ang iyong mga kawan ay dumami at ang iyong pilak at ang iyong ginto ay dumami, at lahat ng tinatangkilik mo ay dumami, ay magmataas ang iyong puso at iyong makalimutan ang Panginoon mong Diyos na naglabas sa iyo sa lupain ng Ehipto, sa bahay ng pagkaalipin. Baka iyong sabihin sa iyong puso, ang aking kapangyarihan at ang lakas ng aking kamay ang siyang nagbigay sa akin ng kayamanang ito. Kundi, iyong alalahanin ang Panginoon mong Diyos sapagkat siya ang nagbigay sa iyo ng kapangyarihan upang magkaroon ka ng kayamanan, upang kaniyang papagtibayin ang kaniyang tipan na kaniyang isinumpa sa iyong mga magulang, gaya nga na sa araw na ito. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi ng talata, mga minamahal, habang tumatagal at tumatanggap ng pagpapala ang Kristiyano, ay unti-unti na, well, sometimes, sabi nga, kasabihan, lumalaki ang ulo. Amen. Sabi ng talata, ay, lahat naman ng meron ako, pinagpaguran ko yan. Dahil yan sa sipag ko, dahil yan sa talino ko, dahil yan sa aking network, sa diskarte, estratehiya na mayroon ako. Sometimes dumarating yan sa mga Kristiyano, lalo na sa mga pinagpalang lubos. Amen? Nakakalimutan nila mga minamahal na minsan sa kanilang buhay, ay ni kumilos umakbang ng 3 di makahakbang dahil sa grabing karamdaman. Gustuhin man nilang magtrabaho at kumita, walang magawa. Nakalimutan nila mga minamahal na nagtatago sila sa silong ng kama. Takbuhan lamang mga minamahal ang kanilang mga pinagkakautangan dahil baon sila sa utang. Nakakalimutan nila mga minamahal na ang ilan ay talagang grabe. Sa grabing hirap mga minamahal ay talagang para bang ayaw na nilang harapin ang mga tao dahil sa grabing kahihiyan. Nakakalimutan yan. Pero ang sabi ng talata mga minamahal, nung tumanggap tayo sa mahal na Panginoon, sa ating Diyos na buhay, nung tayo'y nagtiwala sa kanyang mga salita, pinanampalatayanan natin ating mahal na Panginoon. Anong sinabi diyan? Itinaas tayo ng ating mahal na Panginoon. Yung walang bahay, ngayon binigyan ng bahay. Yung bangkarote, yung talagang nagtatago sa silong ng kama dahil sa kanyang grabing problema,
ngayon, pinagpalang lubos ng ating mahal na Panginoon. Dati natin ni bisikleta, wala kang mabili. Pero ngayon, sari-saring sasakyan ang kanilang tinatamasa, mga minamahal. Even their bank accounts. Dati-rati, 20 pesos sa bulsa lang yan. Pero ngayon, may mga cheque ng pinag-aawakan, may mga businesses na. Lahat yan ay pagpapala, ang sabi ng Biblia, galing sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Yung kalakasan mo, yung kalutasan ng problema, whatever you are now, lahat yan galing sa ating mahal na Panginoon. Ang reminder lang ng mahal na Panginoon, huwag kang makakalimot sa Diyos na nagpala sa iyo. Amen? Amen? Kung paano mo ginawa yan, yung unang pagtatapat na ginawa mo, nung marinig mo ikaw sa pagbibigay ng ika-10 bahagit mga handog, huwag magmamaliw yan, kapatid. Yung pagtatapat mo sa paglilingkod, na dati-rati hindi makagalaw, hindi makagalaw, dahil pinagpala ka ng kalakasan, ay nakakapagdalo ka na, at pinagpala, ginagamit ka malapay sa kanyang banal na ubasan, huwag magmamaliw yan, kapatid. Dahil ang sabi ng Biblia, kapag tayo'y nakalimot sa ating Diyos na nagpala sa atin, ang sabi ng Biblia, mga minamahal, you are keep on reminded na huwag tayong lalayo sa mahal na Panginoon. Amen. Ano ba yung pagpapala, mga minamahal, na sinasabi ng Biblia, na kung bakit pinag-iingat tayo ng ating mahal na Panginoon, na kapag tayo na po, mga minamahal, ay nakalimot na sa mahal na Panginoon, ang pagpapalang inihanda ng Diyos, sasarang muli ang tungawan sa langit. Babalik ang mga karamdaman. Tayo po, mga minamahal, ay unti-unting makakaramdam ng pagdama na pabalik tayo doon uli sa ating kanya-kanyang mga ihipto ng buhay. Amen? Kaya, ibig sabihin, kapag nakakaramdam na tayo ng bagay na yan, mga minamahal, ang sabi ng Biblia, unti-unti mo nang ganapin ang dati mong ginagawa. Gunitain mo ang iyong mga lakad, sabi ng ating mahal na Panginoon. So kapag dati-rati matapat kang Kristiyano, nagbibigay ka sa 10 bahagit handog, ngayon, mga minamahal, unti-unti mo na nakakalimutan dahil marami ka ng mga businesses, busy ka na masyado. Amen? At hindi mo na nagagawang ibigay ang para sa mahal na Panginoon. Dati-rati ang standard mo, magkaroon ka lang ng ulam, bawat araw may pagkain ka lang, masaya ka na. Ngayon, hindi ka na masaya doon. Dahil gusto mo makapunta ka na ng ibang bansa. That's the reason why kung bakit pati yung para sa mahal na Panginoon, ginagalaw mo na. Yung para sa Diyos, pinakikialaman mo na. Kaya ang sabi ng Biblia, mga minamahal, remember thy ways. Mag-ingat ka. Dahil lahat ng meron tayo ngayon, even, sabi nyo, even yung kapangyarihan upang magkaroon ka ng kayamanan, lahat daw yan galing sa ating mahal na Panginoon. Lahat po ng nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. So kapag gagawin natin, mga minamal, unti-unti tayong manumbalik sa ating ginagawang dati, mga minamal, sa pagtupad ng utos ng Diyos, ay doon babalik muli ang pag-ibig ng mahal na Panginoon na talagang, sa totoo lang, totally naman nawawala yan. Kaya tayo lang nakakaramdam ng mga patapik-tapik, ay hindi dahil hindi na tayo mahal ng Diyos. Kaya tayo tinatapik, pinapalo ng mahal na Panginoon, ay para sabihin sa atin, anak, gawin mo na yung dati mong ginagawa. Huwag ka nang lalayo-layo pa dyan. Amen? Gustong-gusto kitang pagpala, hindi ko maibuhos ng tudo. Dahil yung susi ng pagpapala, unti-unti mo na uling winawala. Amen? That's the reminder. Kaya ang sabi ng Biblia, mga minamahal, Malakias 3:7, sabi diyan, mula ng kaarawan ng inyong mga magulang, kayo nagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi ninyo tinalima, manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Ngunit inyong sinasabi, sa ano kami manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos, gayon may ninanakawan niyo ko.
Ngunit yung sinasabi, sano ka namin ninanakawan sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Kayo nagsumpa ng sumpa sapagkat inyo akong ninakawan sa makatuwid bagay nitong buong bansa. Ito po mga minamahal ay patunay na tayo po mga minamahal ay sometimes nakakawala doon sa nais na malapay noon, takbuhing binigay sa atin ng Diyos. Amen? Tandaan po niyo mga minamahal na kung ano man ang kalagayan natin ngayon, God is able, may kakayahan ng Diyos, ibigay ang pagpapalang kailangan natin mga minamahal. Pero kapag magpapatuloy tayo sa ating pagdududa, kawalan ng pananampalataya sa kaniyang mga salita, pangako mga minamahal, tayo rin ang magiging kawawa sa bandang dulo. Yan ang rason kung bakit ang ilan pinagpapala, pero ikaw, tayo mga minamahal, sometimes parang hindi mo maramdaman na nasaan na yung pagbukas ng dungawan sa langit. Ba't hindi ko natatanggap yung pagbuhos ng pagpapala? Amen? Hindi nagbabago ang pangako, yan ang malapay noon. Ikaw, ako, tayo, ang mga tao, kuminsan tayo ang nagbabago, mga minamahal. Hindi ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Ano man ang rason na mayroon tayo, mga minamahal, pambayad sa tuition ko kasi, may utang kasi ako pambayad sa kuryente, mapuputulan kami, wala kaming makain. Ano man ang rason? Amen? Give that to Jesus. Ibigay mo yan sa mahal na Panginoon. God has 1,000 ways to solve our problems. Amen? Hindi limitado ang kakayahan ng Diyos. Even impossible things. Bato nga, sabi niya, magpupuri. Kung hindi magpuri, ang mga anak ng Diyos, pigilan niyo yan. Ang bato magpupuri. Paano magpuri ang bato? God is able. Amen? Nung may isda, sa kanyang labi ng isda, mga minamahal, lumabas ang perlas para gamitin pagpapala. Even mga taong di nagagalit sa iyo, kayang ipuhin na niya ng Diyos na magbigay sa iyo ng pagpapala. God is able, mga minamahal. Ang kailangan mo lang, huwag kang magmamaliw sa pagtitiwala sa Diyos sa kanyang mga salita. Parati mong pananganan ang salita ng Diyos na kapag ikaw ay nagtatapat, hindi ka pababayaan ng ating mahal na Panginoon. Amen? Anong sabi ng Biblia? Kapag yan ay hawak mo na ikasampung bahagi tandog, ang sabi ng Biblia, dalhin mo yung buhay kasampung bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay at subukin mo ko ngayon sa bagay na ito, sabi ng Panginoon ng mga hukbo, kung hindi ko bubuksan sa inyo ang dungawan sa langit at ihuhulog ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Parati na nating naririnig nito. Memoryado na natin ang talatang ito. Pero ang hindi natin nagagawa ay yung pagtupad sa salitang ito. Marami nakakaalam ng salita ng Diyos. Pero ang pinag-uusapan, it is not enough for you to know the Word of God. It is more important, mga minamahal, after knowing the Word of God, hearing the Word of God, you follow the Word of God. Do the Word of God. Amen? At yun, mga minamahal, dahil kapag ginawa natin, mga minamahal, ang salita ng Diyos, lalakip ang tanda't ebidensya na sinasabi ng ating mahal na Panginoon. Anong ikasampung bahagi? Kasampung bahagi ay tithes. 10% of all the blessings that we receive. So 10% yan. Ano naman yung handog, mga minamahal? Sapat sabi ng talatang 8:9, kasampung bahagi at handog. Ibig sabihin, mga minamahal, pinagsasama to. Sabi ng mga pastor nung magtanong mga Kristiyano, mga pastor, kung ang aking tithes ay 10% sa lahat ng pagpapalang meron ako, ano na magkano naman ang aking handog, yung aking offering? Sabi ng mga pastor, the end time prophet of God, tapatan mo ang iyong ikasampung bahagi. Pinakamababa, pero nasa standard ng mahal na Panginoon. Lahat po'y pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? Doon ipinanganak yung tinatawag nating 20% giving sa mga tunay na anak ng Diyos. Pakatandaan nyo sa talata, mga minamahal, ang mga Pariseo, they do also giving tithes. Pero sabi ng talata, kung hindi mo mapahigitan ang ginagawa ng mga eskrib at mga Pariseo, hindi ka makakarating sa kalangitan. Kaya ang ginawa ng mga pastor, hindi lang tithes ang ginagawa, itinuturo sa mga anak ng Diyos.
mayroon pa rin tinatawag na offering. So yung 20% na yan, mga minamahal, for every 1,000 na meron tayo, times 0.2. And that is, pag minultiply natin sa calculator, 200. Amen? Huwag mong isipin, mga minamahal, parating 200 yan. God is not after your 200. Hindi niya hanggat parating 200 na meron ka. Ang itinuturo dito, mga minamahal, yung pagtatapat ng mga anak ng Diyos. Kung 100 lang ang natanggap mo times 0.2, 20 pesos yan. Amen. So hindi parating 200. Kung 100 lang ang natanggap mo, ay di sige, times 0.2, 20. Kung 10 piso lang natanggap mo, napulot mo yan, times 0.2, 2 pesos yan. Huwag ka mahiya. Ibigay mo sa mahal na Panginoon. Kasi ang itinuturo natin dito, mga minamahal, yung pagtatapat. Iniiwasan natin yung ilang mga Kristiyano, iniisip nila, ayoko nang dumalo. Bakit? Si Brother Joben, hiningian ako parati ng 200. Wala akong 200. Hindi po tayo after sa 200. Ang itinuturo natin dito, mga minamahal, ay yung tamang pagbibigay, yung pagtatapat. Amen? So 200 ay applicable lang kapag pinagpala ka ng 1,000. Amen? Pero kapag pinagpala ka ng 100,000, lahat ng gustong pagpalain ng 100,000, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Oo naman. Amen? Sinong ayaw niyan? Pero sabi ng Biblia, kapag pinagpala ka ng 100,000 times 0.2, and that is 20,000. Hindi na yan 200, mga minamahal. Amen? Amen? So 200 is only applicable kapag 1,000 lang ang pagpapala mo. Pero kapag 100,000 ang pagpapala mo, times 0.2, that is 20,000 already. Amen? So kapag ang pagpapala mo ay 1 million, palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Huwag mong pagtamutan ng Diyos. Ang dami-daming milyon ang kaya niyang ibigay sa iyo. Amen? Marunong lang tayo magtapat, mga minamahal. So kapag 1 million ang dumating sa iyo, yan man ay pinagbintahan ng iyong lupa, yan man, mga minamahal, bigay ng whatever, mga benefits, insurances man yan, o yan, mga minamahal, ay napagbintahan ang inyong mga bakahan, yung inyong mga taniman, mga minamahal. Kung 1 million yan, again, times 0.2, pinaka-minimum, pero katanggap-tanggap sa standard na mahal na Panginoon. Magkano ang 0.2 ng 1 million? That is 200,000, mga minamahal. Malaki na yan. Amen? Ay, ang laki naman ang pagpapala mo. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. So wag mong isipin kapag yung 200, maliit lang yan, sa totoo lang. Kapag nakita ng Diyos na kaya mo magbigay ng 200 or even as high as 20,000 or even as high as 200,000 or 2 million, mga minamahal, na yan ay hindi mo pinapansin dahil sa pagbibigay mo marami naman talaga darating sa iyo. Amen? Doon ang tinatawag nating pagtatapat, mga minamahal. Kaya itinuturo namin sa inyo yan, ginawa namin yan. Nung ginawa namin, hindi kami pinahiya ng Diyos. Kung anumang meron kami ngayon, lahat yan galing sa mahal na Panginoon. Amen? Nung kami nakinig sa turo ng mga pastor, the end-time prophet of God, na turo ng mga minamahal nating mga manggagawa, ating brother and preacher, inaalagaan talaga kami, mga minamahal. Kapag nagkulang pinapaalalahanan, napakahalaga ang pagtatapat. Kagaya ng ginagawa natin, nire-remind tayo. Nung ginawa namin yan at nawala yung pagdududa, doon kami grabing pinagpala ng ating mahal na Panginoon. Pagkatanda natin, mga minamahal, we can never outgive God. Hindi natin kailanman mapapahigitan ang mahal na Panginoon sa pagbibigay. Kung nagbigay ka ng 2 milyon, kung nagbigay ka ng 20,000 or 200,000, siguradong mas malaki ang ibibigay sa iyo ng ating mahal na Panginoon. At kailangan handa na tayo dyan. Amen? Ang maraming Kristiyano hindi handa sa pagpapala. Kapag dumating dyan, ang ilan nawawala sa paglilingkod. Hindi dapat nawawala ang mga anak ng Diyos na pinagpala. Ang pagpapala ibinibigay, hindi para ikaw ay mawala. Ang pagpapala ibinibigay para ikaw ay lalong magpakainit dahil napapatunayan mo ng Diyos hindi tayo iniiwanan, hindi tayo pinababayaan. Lahat po ng nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon.
Everybody shout, praise the Lord! Hawakan na po natin yung ating kasabong bahagi at mga handog at ito'y panalangin ng ating... Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal, praise the Lord. Amen. Aking po iniling tayong lahat tumayo bilang paggalang sa salita ng Diyos. Dadali natin po minamahal mga aral, Team Labrador ni Preacher, Blood Brother Bubuy Nier. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. God bless you, beloved Jews, our beloved elder. Let's pray. Upo nagila at mapagpala namin Diyos sa namin sa langit na minapakabait, pinakamamahal na Panginoon Jesus. Muli sa maghapon ang aming tao sa puso at marubdob na pagpapasalamat, pagluwalhati, pagsamba ay may pinapabot sa iyo sa dakilang pribilehiyo na pinagkaloob sa amin upang sama-sama sasamba sa Espiritu at katotohanan. Salamat po mahal na Panginoon sa naunang yugto na nalagawaing ilangisan. Ang mga papuring awit na aming inialay sa iyo, mga patotoong aming napakinggan, kumilos ka sa mga buhay ng mga anak, pinakita ang terribling mga himala. Mga awitin ng mga awitin yung nilangisan, pinadama sa amin napakatamis na presensya.
hanggang sa pagbibigay ng may katapatan, patuloy na sinusunod ng lahat ng pinagpala mong mga anak. Narito po muli kami sa iyong banal na harapan, nanikluhod, nagpapakumbaba, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali at mga pagkakasala. Buksan namin mga pangunawa at kaisipan sa Ebanghelyo ng Kaligtasan. Langisan niyo po ang mga salita, pati na po ibang lingkod sa ganang akin wala pong magagawa. Sa unang dalangin ng iyong propeta, or the beloved pastor, Evangelist Willie Estrada Almeida, beloved Mama Dear, ng kanilang beloved children, aming sinasaway ang mga demonyo ng hadlang, demonyo ng antok. We bind the power of darkness, cast out in our midst in the mighty name of Jesus. Anoint thy word, O Lord, in Jesus' name, amen and amen. Hallelujah. Say praise the Lord. Hallelujah. Para ng palengke mo minamahal. Sabay-sabay sumigaw ng hallelujah, praise the Lord. Kung talagang hindi tayo handa palagi maminamahal. Isang mapagpalang hapon na sa lahat ng ating iniibig, minamahal na mga kapatiran. Welcome po sa ating mga beloved visitors. Mayroon tayong kasamang mga bisita. Narito po kayo sa lingguhang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. At atin pong welcome ang lahat ng ating minamahal na beloved webcast viewers sa YouTube at Facebook. Sa lahat ng ating minamahal iniibig na mga kapatiran, good afternoon, amen. Palakpakan muli natin ang ating mahal na Panginoon. And we give double honor and respect. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings of our dearly beloved Pastor, Evangelist Wilde Estrada Almeida, and Assistant Pastor Lina C. Almeida. At sa kanilang butihing mga anak, mga apo, mga manugang, magandang hapon sa ating mga beloved workers, beloved elders of the church, minamahal ng mga kapatiran. At ang pinakamataas na papuri, pagsamba, pagluwalhati ay nauuko lamang sa ating nag-iisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Praise the Lord! Everybody shout, praise the Lord! Na mahal, wag nating tipirin ang ating mahal na Panginoon. Magtipid ka na sa lahat ng bagay, wag lang ang mahal na Panginoon. Sa pagpapalakpak, amen, amen, ay lang pagpapalakpak po ay pagsasang-ayon na ang ating pong pinag-usapan ay talagang tayo'y naniniwala. Totoo, ating sinampalatayanan, ating pinaniniwalaan. Amen. Amen. At maganda ng panahon, talagang mainit na at hindi tayo nilalamig. Kailangan, hallelujah, tayo po'y buhay na pumalakpak, sumang-ayon kung tayo po ay talagang nakapuntos sa mga salita. Ay ito'y buhay na pumalakpak dahil hindi po ako ang inyong pinapalakpakan dito, kundi ang ating mahal na Panginoon. Ang mga salita ng ating pinag-usapan. Amen. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating Diyos na buhay. At sa hapong ito, open your Bible in the book of 1 Corinthians chapter 10, verse 12, at ibalik natin ang basa sa talatang 5 hanggang 11. And we are talking about, let him that thinketh he standeth, take heed lest he fall. Mag-ingat daw ang bawat mananampalataya na nag-aakalang sila'y nakatayo. Baka tayo'y mabuwal. Kindly, praise the Lord. Praise the Lord. Dito po sa aklat po ng unang Korinto, kabanata ay 10, sa talata po ay 12, talon sa 5 hanggang 11. Kaya't ang may akalang siya'y nakatayo, mag-ingat na baka mabuwal. Bagaman ang karamihan sa kanila ay hindi nakalugod sa Diyos, sapagkat sila'y ibinuwal sa ilang. Ang mga bagay na ito nga'y pawang naging mga halimbawa sa atin, upang huwag tayong magsipagnasa ng mga bagay na masama, na gaya naman nila na nagsipagnasa. Na huwag din naman kayong mapagsamba sa mga Diyos-Diyosan, gaya niyaong ilan sa kanila. Ayon sa nasusulat, naupo ang bayan upang magsikain at magsiinom, at nagsitindig upang magsipagsayaw. Ni huwag din naman tayong makiapid, na gaya ng ilan sa kanila na nangakiapid. At ang nangabuwal sa isang araw ay 23,000. Ni huwag din naman nating tuksuhin ang Panginoon, na gaya ng pagkatukso ng ilan sa kanila.
at nangapahamak sa pamamagitan ng mga ahas. Ni huwag din kayong mga bulong-bulungan na gaya ng ilan sa kanila na nangagbulungan at nangapahamak sa pamamagitan ng mga mangwawasak. At sa 11, ang mga bagay na ito ngay nangyari sa kanila na pinakahalimbawa at pawang nakasulat sa pagpapaalala sa atin na mga dinatnan ng katapusan ng mga panahon. Amen. Pagpalain po naman ang Panginoon ang kanyang mga salita nating binasa. Inamahal, ilang beses na po nating paulit-ulit inaral ito. Amen. Amen. Tayo po'y muling nire-remind. Dahil kung inyo pong titingnan, diyan sa harapan ninyo, sa gilid ninyo, kaliwa at kanan, iba na po inyong pong kasama. Amen. Iba na po yung inyong nakikita. Ang tanong, nasaan yung saunahan mo dati? Sa kaliwa mo dati, sa kanan mo, sa likuran mo, sa harapan mo, sino-sino sila? Bakit biglang naglako? Biglang nawala? Ito maminamahal ay paalala sa ating lahat na hindi tayo pwedeng maging kampante sa ating paglilingkod na ito sa ating mahal na Panginoon. Kinakailangan maminamahal maging sigurista tayo. Amen. Amen. Maging sigurista na buong akala natin ngayon, maminamahal, okay lang. Dahil nandito pa naman tayo. Nakatayo pa naman tayo. Dumadalo pa naman tayo. Pero yung ating pisikal na katawan na lamang dumadalo, ang ating isip, ang ating puso, ay nagliliwaliw na. Saan na pupunta? Kaya nga, palagi naming nire-remind, pagka ganitong gawain, araw ng linggo, ipangilin natin, bigyan natin ng diin, bigyan natin ng pansin, pagpapahalaga ang araw ng linggo. Pwede, maminamahal, huwag muna nating gamitin, huwag muna nating hawakan yung ating pong mga cellphone, yung mga bagay, maminamahal, na nakadistract sa ating paglilingkod, sa ating pag-ipagugnay, sa ating mahal na Panginoon. Dahil minsanan pang pinaalalahanan ka, pinaalalahanan ako, pinaalalahanan tayo sa araw na ito na huwag kang mag-akala, huwag kang maging kampante na baka maaring ikaw ngayon ay nakatayo at bukas ikaw ay mabuwal. Mamaya ikaw ay mabuwal. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Binanggit ang mga bagay, maminamahal, na inaayawan ng ating mahal na Panginoon. Mula sa versikulo 5 hanggang 11, mabasa natin diyan, maminamahal, nang sabi po ng ating nabasang talata, ang mga Kristiyano ay kumain, ayaw nang mag-fasting, uminom, amen, at sila'y naglalaro. Tatlong bagay nang sabi rito, maminamahal, hinahalin tulad na po ng idolatry. Kung atin po mabasa ang talatang ito, maminamahal, sa Ingles, dito po sa versikulo 6, now these things were our example, to the intent we should not lust after evil things, as they also hated o lusted, sa 7, neither be idolaters, ang sabi rito, maminamahal, as they also, as were some of them, as it is written, the people sat down to eat. Umuupo ang tao, araw ng linggo, ayaw mag-fasting, kahit 2 meals man lang sana. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi rito, maminamahal, hallelujah, and drink and rose up to play. At ang sabi rito, sa isang araw, maminamahal, ay pumupuksa ang Diyos ng 23,000, 23,000 during their journey from Egypt to Canaan, yung pong lupang pangako na sinabi ng ating mahal na Panginoon. Na sa atin ngayon, mapoportray po natin ito na habang tayo ngayon nag-aantay sa pagbabalik ng mahal na Panginoon, tayo'y naglalakbay sa ilang. Amen. Amen. Tayo naglalakbay na ngayon ang daming mga paalala sa atin ng mga mangangaral. Tuwing Miyerkules, tuwing Biyernes, tuwing Linggo, hindi nagkulang ang malapainon sa pangangaral
na mag-ingat mga anak, huwag kayong maging kampante sa inyong paglilingkod sa mahal na Panginoon. Dahil maraming nag-aakala na sila ngayon ay nakatayo. Ang dami nang nangawala. Ang dami nang hindi natin kasama ngayon. Nasaan sila? Kasama natin dati-rati. Pumapalakpak, nag-hallelujah, nagpe-praise the Lord. Amen? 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 Dati-rati nagpapatotoo. Dati-rati umawit sa choir. Dati-rati maminamahal, ginagamit dito sa pulpito. Nasaan? Kaya hindi po pwede maminamahal na maging kampante ang mga anak ng Diyos dahil tuso ang demonyo. Tuso ang diablo. Ang sabi ng 1 Jes, talatang Jes, si Satanas pumunta rito upang pumatay, pumuksa, at nakawin ang iyong pananampalataya. Nakawin ang iyong pananampalataya. Puksain ang iyong init na paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Idideceive ka. Talagang ikaw ay talagang paibigin sa mga bagay na sanlibutan. Ikaw ay paibigin sa mga bagay maminamahal na akala mo talagang manatili ka sa mundo. Grabe na yung ka-high-tech ng Russia. Pero nung pumutok ang 8.8 maminamahal na bulkan, nakita niyo maminamahal yung kanilang mga ini-invest, akala mo mga papel, yung mga kanila pong mga sasakyan, akala mo mga laruan na lamang na lumilitaw at hinahampas dun sa dalampasigan. Dahil sa tsunami, nakaabot sa Japan, nakaabot sa dito po sa may parting Hawaii. Grabe maminamahal. Hindi tayo magiging alerto sa mga bagay na ito'y pinahintulutan ng ating mahal na Panginoon para tayo magising. Para tayo huwag tulog-tulugan sa ating paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Dahil buong akala natin, kampante tayo. Dahil andito lang naman tayo, nakatayo tayo. Pero maminamahal, malayo na pala tayo sa kalooban ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord! Naalala ko yung patutuo ng ating dearly beloved pastor. Sabi natin kagalang-galang na pastor, minsan daw, sumama siya sa mangingisda, ng troll sila, diyan sa may banding Mindoro, parting Mindoro. Ang sabi natin kagalang-galang na pastor, makita niya, napakaliit ng lubid, na dala-dala, o hinihila yung napakalaking basnig. Kasing laki lang daw ng hintuturo. Ang sabi ng kagalang-galang natin na pastor, di ba pwede nating palitan yung lubid ninyo? Napakaliit naman, yung kasing laki man lang ng hinlalaki, itong thumb natin. Sabi ng kapitan, ang tagal na namin dito. Ang tagal na namin sa pangingisda ng troll na to. Yan lang ang gamit namin. Ngayon ka lang nakasama at inobserbahan mo lang kami. Pagkatapos sasabihin mo na baka maputol. Ang sabi ng ating kagalang-galang na pastor, ako lang ay nag-alala. At hindi ko naman sinabing ako'y nakikitulad sa inyo na alam na ninyo. Oo, alam ninyo. Ang ating pangingisda, alam ninyo. Pero ako'y nag-alala, baka maputol yan. Maya-maya habang binibirada ng kanilang sasakyan, maminamahal, naputol nga yung lubid. Hindi nagkulang, nagpaalala ang mga mangangaral. Hindi nagkulang, mangaral ang ating kagalang-galang na pastor. Ang lahat ng mga natasan para ipangaral ang mabuting balita na tayo'y palaging pinaalalahanan. Tulad ng hinihilang basnig na yan, ng troll na yan, maminamahal, pinaalalahanan tayo. Huwag kang masyadong kampante. Dati-rati ang palakpak mo, talagang pinapawisan ka. Ngayon, hindi ka na makapalakpak pag nagpupuri. Yan ang hinahanap ng ating mahal na Panginoon, na pinaalalahanan tayo. Palakpakan po natin ang ating Diyos sa buhay. Dati-rati, hallelujah, kapag tumatalo ng song leader dito, kapag nag-joyful, tumatalon ka, sinasabayan mo. Ngayon, nakaupo ka na lamang dyan sa iyong upuan. Dati-rati, hindi pa pupuntos, nag-hallelujah, praise the Lord ka na. Dahil napakainit ng iyong pakiramdam. Ngayon, maminamahal, kahit narinig mo na ang mga himala na ginawa ng mahal na Panginoon na hindi pangkaraniwan, ni isang hallelujah, na isang praise the Lord, wala nang maririnig sa iyo. Yan ang pinaalala sa iyo
na buong akala mo, nakaupo ka pa, nakatayo ka pa sa iyong pananampalataya, baka ikaw ay mabuwal diyan sa iyong kinalalagyan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pinalalahanan po tayo sa mga bagay na ito, maminamahal. Dahil, pag-ibasa po yung sinabi kong talata. Sa John chapter 10 verse 10. Praise the Lord. Glory to God. Amen. Praise the Lord. Ang Ebanghelyo ay San Juan, ang kabalata po ay 10, at ang talata po ay 10, ito pong sinasabi, hindi po maparito ang magnanakaw, kundi upang magnakaw, at pumatay at pumuksa. Ako'y naparito upang sila'y magkaroon ng buhay, at magkaroon ng kasaganaan nito. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Si Satanas ay pumunta rito upang agawin ay yung atensyon sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Tingnan niyo po, pagdating ng Miyerkules, di ba gusto nating dumalo? Pero may tawag, may chat, may text. Kapatid, naman na tayong mall. Kapatid, mayroong swimming ang barkada. Punta tayong swimming. Mahal na kapatid, alam niyo maminamahal, klase-klase ang gawa ng kaaway. Nitong mga nagdaan, almost 1 week, halos walang pasok. Sa totoo lang. Pero hinahanap ko yung ating mga estudyante. Okay lang kung mayroon kayong klase na kayo po'y nagkaklase through yung mga bagong learning ngayon. Wala pong problema. Pero yung walang ginagawa. Kasi kami nung araw, maminamahal, sinasamantala po namin yan. Hallelujah, pag walang pasok, nandito kami sa pastoral, nagjo-join kami ng pagpupuri, nag-aayuno kami. Hallelujah, nagbibigay kami ng pagpapahalaga sa mga inaral sa amin ng ating kagalang-galang at minamahal na pastor. Kaya tingnan niyo po, minamahal, yung iba sa amin, ang sabi nga ng mga patuturila, almost 40 years na silang naglilingkod sa mahal na Panginoon. Nandito pa rin, nananatili pa rin, maminamahal. Dahil alam natin, wala na tayong patutunguhan sa lugar na ating kinalalagyan. Tayo lamang ay mga manlalakbay sa mundong ito. Hindi tayo taga rito. Amen. Amen. Ang sabi ng banal na kasulatan, nakakatakot na nitong mga huling araw. Amen. Nakakatakot ang mga huling araw. Perilous time shall come. Magputukan ang mga bulkan. Magsilindol ng katakot-takot, maminamahal. Sabi nga, hallelujah, pang-ilan pa lamang na lindol yan na kinatatakutan sa buong history. Terrible talaga. Kung baga, maminamahal, dapat ang mga Kristiyano ngayon, kapag narinig at naranasan ang mga bagay na yan, dapat nagsusumiksik tayo. Ibalik na natin yung ating unang ningat sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Kung ikaw ngayon pawindang-windang na ng paglilingkod, ikaw ngayon ay talagang pasuray-suray na, ibalik mo yung una mong pag-ibig sa mahal na Panginoon. Magpakainit ka, magpuri ka, dumalo ka, ipagtrabaho na may kausayan ang iyong kaligtasan na may takot at panginginig. Huwag mong pabayaan na ikaw'y mahulog sa kamay ng dyablo. Sinabi ng 10:31 ng Hebrew, it is a fearful thing to fall into the hands of the living God. Nakakatakot kung ikay mahulog sa kamay ng dyablo. Dahil isang tiyak na bagay, mapapahama ka, mapariwara ka. Amen. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga, nung ang ating kagalang-galang na pastor, hallelujah, andon sa Talipaw, Hulo-Sulo, ganun na lamang ang kaniyang pangangaral sa kanyang kasamang 12 prayer warriors. Ang sabi niya mga minamahal, pag kayo'y magkulang sa inyong pananampalataya, kahit 1%, maiwan kayo dito. Malaki pong impact sa atin yan. Kapag tayo magkulang sa ating pananampalataya, kapag tayo hindi makinig ng mainam sa ating mga mangangaral, hindi natin gawin ang kanilang mga payo, ang kanilang mga aral, maiwan kayo pagdating ng rapture. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sabi naman minamahal sa kanyang makasama, ikaw, anong porsyento ang iyong pananampalataya? Alanganing sumagot, maiwan ka dito. Nung inulit, maminamahal, o ano, ilan na? Ilang porsyento ayong pananampalataya? Sabi na, 100% malapastor. Hindi ka maiwan, kasama ka, makababa tayong payapa. Ibig sabihin, maminamahal, kinakailangan, kung ikaw ngayon nagwiwindang-windang na sa iyong paglilingkod sa ating mahal na Panginoon, ngayon ay nag-aalinlangan ka na sa iyong buhay espiritual, lalo kang sumugod dito tuwing Miyerkules, lalo kang mag-o-overnight, lalo kang tumalo ng linggo. Hallelujah! Lalo kang magpakainit na maglingkod sa ating mahal na Panginoon para maalis yung mga pag-alinlangan. Sabi ng Children's Choir kanina, 17 yung mga taga-Roma,
faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Ang pananampalataya ay nakukuha sa pakikinig at pakikinig ng Ibanghilyo ng kaligtasan. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Praise the Lord! Dito po sa 2 Timothy, chapter 3, verse 1, din talon sa 5. Inyong maminamahalan ang sinabi ng banal na kasulatan. Praise God. Sa ikalawang Timoteo, kapitulo 3, versikulo 1, talon sa 5, ganito po ang pagkasabi, Datapuat, alamin mo ito, na sa mga huling araw ay darating ang mga panahong mapanganib. Sa 5, na may anyo ng kabanalan, datapuat, tinanggihan ang kapangyarihan ito. Lumayo ka rin naman sa mga ito. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Sabi ko, maminamahal mahaba pa naman ang buhok natin, mahaba pa naman ang palda natin sa mga kababaihan. Ang mga kalalakihan, maayos naman ang gupit. At talagang sumusunod naman, pero ang kating puso pala ay napakalayo na. Dito daw sa mga huling panahon ay mapanganib. Andyan ang anyo natin ay tamang-tama pa, maayos pa. Akala mo talagang nakatayo pa. Pero yung pala, maminamahal, nakakatakot. Nakakatakot na pala. Para ka ng sakong walang laman. Maya-maya, bigla na lamang naglaho. Magpaging plop sa floor. Ibig sabihin, maminamahal, nakakatakot na bagay. Hallelujah. Itong mga panahong ito, lalong-lalo na, kanina, habang tayo nagpupuri, sabi ko, 3 choir nang umawit. Wala man lang akong narinig na talagang nagsusumikap. Sabi ko, mahal na Panginoon, matatapos ng aming gawain. Aawit ng aming Jesus Finest Generation Choir. Kahabagan mo naman kami, mahal na Panginoon. Tulungan mo naman kaming ipadama sa amin, inapakatamis na presensya. Kaya habang umawit ang ating mga choir, maminamahal, nung magpasimula dyan sa inyo sa crowd, na kumilos ang ating mahal na Panginoon. Hallelujah, ikinagagalak ng aking puso. Sabi ko, mahal na Panginoon, hindi mo kami pinabayaan. Habang umiiyak na kayo, naramdaman na natin ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Ang sabi ko, mahal na Panginoon, talagang grabe ang pagmamahal sa amin. Sa oras na kami nanlulupaypay, sa oras na kami ay may hinahanap sa iyo, lagi kang may katugunan sa amin. Lagi kang may sagot sa aming mga katanungan. Lagi kang nariyan kung kami nanlulupaypay, kami nanlalamig, kami ay nanghihina, palagi kang nariyan. Lagi mo kaming inaalalayan. Ganyan ang Diyos, magmahal. Tayo maminamahal. Kailan pa natin ipapakita yung ating pagmamahal sa Kanya? Malapit na ang panahon. Isa na lang ang ating inaantay. Lahat ay nangyayari na. Kaya nga sabi na, perilous time shall come. Hindi tayo pumunta rito para magpapakita na narito ako, nag-checking of attendance. Hindi po. Nandito po tayo para ipakita natin sa ating mahal na Panginoon ang ating marubdob at tao sa pusong pagmamahal sa Kanya. Nandito ka dahil gusto mong makatiyak sa iyong kaligtasan at palagi kang makatayo. Mahal na Panginoon, panghawakan mo ako. Palagi mong sinisigaw sa iyong puso. Mahal na Panginoon, tulungan mo ako. Lagi mong binubulong sa mahal na Panginoon dahil wala tayong kakayahan. Wala tayong lakas. Amen. Hindi tayo malakas. Walang malakas, maminamahal, kundi si Jesus. Magpatulong tayo sa Kanya. Dahil isang tiyak na bagay, hindi niya tayo pababayaan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Alalahanin natin, maminamahal. Hallelujah. Huwag nating sayangin ang napakalawak at napakahaba na napaglilingkod na ito. For the last 38 years, 36 years, 40 years, 50 years na po ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. And some of us here, maminamahal, nangalahati na po 25 years and above. Ngayon pa tayo susuko? Ngayon pa tayo atras? Aba, maminamahal, mag-isip tayo. Kaya nga sabi ko sa aking sarili, maminamahal, kahit nagapalakpak na lamang ako, wala na akong magagampanan dahil medyo nagkakaedad na tayo. Gagampanan ko ang aking tungkulin sa pagpapalakpak. Huwag lamang akong mawala sa iyong bahay, sambahan, mahal na Panginoon. Sa tuwing araw ng gawain, ako'y narito. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. I-desire po natin yan. At kapag dinidesire natin yan, sabi nga ng ating mga mangangaral, gawin na natin. Amen. Amen. Alalahanin natin. Hindi po natatapos ang ating kaligtasan ngayong linggong ito.
Hindi po natatapos ang ating kaligtasan sa darating na Miyerkules. Sa darating na overnight. Ito'y magpapatuloy hanggang hindi pa magbabalik ang ating mahal na Panginoon. Kaya ang sabi niya, hallelujah, bagamat nakikita natin ang katampalasanan ay talagang nagsagana na, naglaganap na, amen. Ang kasalanan ay grabe na. Huwag kayong magpa-apekto diyan. Huwag kayong tumingin diyan. Huwag kayong magpapagapi diyan, maminamahal. Hallelujah! Ihakbang ninyo ang inyong pananampalataya. Dumalo kayo. Ipagtrabaho ninyo ang inyong mga kaligtasan na may takot at panginginig. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Hallelujah! Dahil ang sabi ng banal na kasulatan, siyang magpatuloy hanggang sa wakas. Sila lamang ang maliligtas. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. So, kailangan pa ba nating memorizein itong mga talatang ito? Sa tuwing tayo po'y nakikinig ng Ebanghelyo ng Kaligtasan, naririnig natin ito. Amen? Amen? Alam na natin. Kaya ang sabi po ng ating mahal na Panginoon, mag-isip-isip na ang lahat ng mga anak ng Diyos. Let him that thinketh he standeth, take heed lest he fall. Mag-isip-isip ka na. Mag-isip-isip na tayo. Baka iniisip pa natin, baka inaakala pa natin na tayo nakatayo. Yung pala'y nalulugmok na tayo. Bakit, maminamahal? Ang isip mo, kaya tinatanong ka ng mga mangangaral palagi, sa tuwing nangangaral, ang mga mangangaral, andito ba ang isip mo? Andito ba ang puso mo? Handa ka ba kapag bumalik ngayon ang ating malapay sa salubong sa Kanya para magmana na ng langit at bukay na walang hanggan? Bakit sinasabi sa atin ng mga mangangaral? Dahil nadidiscern ng mga mangangaral na napakalayo ang ating isip, ang ating puso, napakalayo sa mahal na Panginoon. Kung ano-ano ang ating mga ginagawa dyan sa ating upuan, sa ating sarili, sa ating mga katabi, kung anong ating mga ginagawa. Ayaw ng mahal na Panginoon ng mga bagay na yan. Dahil ang sabi ng Biblia, 23,000 ang pinapatay ng Diyos araw-araw. Haladoon, patungong Kanaan. Dahil ang iniisip na lang ng tao, makakain siya, makapaglaro, makainom. Lahat ng kapitso ng ating pisikal na katawan, yun ang kanyang ginagawa. Huwag ganun, maminamahal. Huwag mag-isip ng ganyan. Pakaisipin ninyo na hindi tayo tinawag para lamang sa ating mga sarili. Tinawag tayo ng ating mahal na Panginoon para maging patotoo sa iba. Para kung saan ka man nabibilang sa iyong kinalalagyan sa kasalukuyan. Kung ikay nagtatrabaho, nagninegosyo, naghanap buhay. Kung ikay estudyante, kung ikay magsasaka, ikaw ay driver, ikaw ay may larangan ng mga propesyon kung saan ka. Ipangaral mo ang mabuting balita. Ihikayatin mo sila, dalhin mo sila sa paanan ng ating mahal na Panginoon upang sila'y ating maisama. Anumang magbabalik, anumang oras magbabalik ang ating mahal na Panginoon, maipresenta natin sila, hallelujah, sa ating mahal na Panginoon, makatanggap sa ating mahal na Panginoon, lalong-lalo na yung may mga problema, yung mga makaramdaman, yung may mga suliranin sa buhay. Kailangan nila ng tagapagligtas, kailangan nila ng Kristo, kailangan nila ng Diyos, hallelujah, magpapayapa sa kanila. Ikaw ay tinawag, hallelujah, sa ministeryong ito, sa ganung, hallelujah, layunin. Hindi lamang tagapalakpak dyan, taga-upo, sabi ng hallelujah, praise the Lord, amen, amen. Ibahagi mo yung mga pagpapalang iyong natanggap. Kaya lagi kong tinatanong sa tuwing ako'y tumatayo, ilan na ba ang mga kaluluwang nailapit mo sa paanan ng ating mahal na Panginoon? Mabilang na ba ng iyong daliri? Yung iba, daan-daan na, yung iba, libo na. Ikaw, mayroon na bang isang kaluluwa na ilapit mo sa paanan ng ating mahal na Panginoon? Palakpakan natin ang ating Diyos na buhay. Kindly, ating mong basahin ang 24 po at 12 hanggang 13 po ng talata na ating binasa o ating binanggit kanina. Praise the Lord. Hallelujah. Aklat po ng Mateo 24, talata po ay 12 hanggang 13. At dahil sa pagsagana ng katampalasanan, ang pag-ibig ng marami ay lalamig, datapwat ang magtitiis hanggang sa wakas ay siyang maliligtas. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang magpapatuloy hanggang sa wakas, sasagana ang katampalasanan, sasagana ang panlalamig, panlulupaypay. Amen. Kung naranasan mo yan, abay huwag ka nang mag-antay. Narinig mo na ang boses na malapay sa hapong ito. Amen. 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 Hindi pwede maminamahal
magiging kampante tayo. Hallelujah. Kinakailangan masyado tayong maminamahal, talagang relax sa araw na ito. Parang relax lang tayo. Gusto lang natin kung anong ating makain dito, kung anong maririnig natin. Sabi nga ng ating mga ngaral, Sunday lang. Isulat ninyo yung mga talata na aming binabanggit para pag uwi ninyo, marireview ninyo. Ginagawa na po ba ninyo? Ginagawa na po ba natin? Pumalakpak tayo sa ating mahal na Panginoon. Bakit maminamahal? Hindi tayo hinyo. Hindi tayo matalino na mamemorize natin lahat ang sinabi ng ating mga ngaral. Ako nga minsan maminamahal. Nagtatanong ako dito sa lyrics. Kinukuha ko yung mga tema o topic na ating pong pinag-aralan dahil dito sa amin wala kasing monitor. Ang naririnig namin, pangkalahatan lang. Kung may monitor dito talagang maririnig lahat. Kayo maminamahal, salo lahat ng aming binabanggit, aming sinabi. Kaya sabi rito, mag-ingat. Tayo maminamahal, magpapatuloy lamang hanggang sa wakas. Sila lamang ang maliligtas. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hallelujah! So kinakailangan maminamahal. Hallelujah! Kinakailangan, hallelujah, ating bantayan, ating igwardyahan ang ating mga sarili. Guard ourselves for our own sake. Dahil napakahalaga ng kaligtasan. Paano bantayan ang ating mga sarili? Maminamahal, baka sabihin mo, nanalangin naman ang aming ordained preacher, nanalangin naman ang mga manggagawa, nanalangin ang mga beloved elders, nanalangin naman ang tatay ko at nanay kong mainit na naglilingkod sa malapay noon, dala ka na. Hindi po. Kanya-kanya ang kaligtasan. Kinakailangan ipagtrabaho mo isa-isa. Kahit nga pangailangan mo, banggitin mo sa mahal na Panginoon. Hindi, alam na ng tatay ko, kailangan ko. Alam na ng nanay ko, kailangan ko. Oo, alam na ng mahal na Panginoon, kailangan mo. Pero banggitin mo pa rin. Kaya nga sabi ng Biblia, let your supplication be made known unto God. Ipaalam mo ang iyong pangailangan sa ating mahal na Panginoon. Amen? Dahil ipinagtrabaho. Kinakailangan ipakita natin na sincero tayo dito sa ating katawagan. Hindi tayo maminamahal. Hallelujah. Pumapalakpak, umuupo, pupunta dito nagsasayang ng pamasahe. Pagkatapos, wala pala tayong mapapala. Naninigurado tayo na sa dulo ng paglilingkod na ito, matanggap natin ang pangako, ang langit at buhay na walang hanggan sa piling ng ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga, kailangang gwardyahan mo ang iyong sarili. Paano mo gwardyahan ito? Gusto ng isip mo, ng puso mo, ng iyong kaluluwa sumamba. Pero ang katawan mo, gustong kahilata lang. Gustong ayaw dumalo. Manood na lang ng live webcast. Maminamahal, hanggang hindi kayo binabaha ng hanggang bubong, hanggang kaya kayong lumangoy para pumunta rito sa gawain ng mahal na Panginoon, para sama-sama natin sambahin ng ating mahal na Panginoon sa Espiritu at katotohanan, gawin mo yan. Huwag kang makontento sa panunood at panunood na lamang ng live webcast sa YouTube at Facebook. Dahil nandito ka lang sa Pilipinas. May paa ka, may sasakyan patungo sa mga banal na gawain natin, at kinakailangan dalhin mong sarili mo roon, supilin mo. Yun ang paggagwardya mo sa sarili mo. Gwardyahan mo ang iyong sarili, maminamahal. Amen? Alam mo na, bakit ang mga estudyante ayaw magpa-late sa klase? Pag sinabing alas 8, alas 7:40 pa lang, alas 7:30 pa lang, ando na sa school. Pero tayo dito, ang ating joyful alas 9, ang ating solemn alas 10, dumating tayo alas 11:30. May joyful pa ba? May solemn pa ba? Wala na. Narinig na lang natin dito, aawit na ang children's choir. Aawit na ang youth and singles choir. Ang gusto natin, aawit na ang Jesus Finest Generation Choir. See? Gusto natin, yung preacher natin, sigilin pa natin. Ang tagal naman ng pangangaral ni Brother Buboy, ang haba naman ng preaching ni Kuya Juben, ang haba naman ng preaching ng mga mangangaral. Hindi po yung preaching ang yung iniintay. Yung haba, yung isip mo na, ang haba naman. Imbis iyong inamnamin, yung pagkain na ipinipid sa'yo, pinapakain sa'yo, iba ang nasa isip mo.
Kaya ang sinabi ng Biblia, huwag kang mag-isip na maaring ikaw ngayon ay nakatayo, baka bukas ikaw ay mabuwal. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kung sincero ka talaga na maglingkod sa ating mahal na Panginoon, kahit walang kabuluhan yung sinabi ng ating mga ngaral, niyayakap at pinakikinggan mo dahil kailangan mo yan. Kaya nga nangihina ang tao kapag kulang na sa sustansya ang kanyang pagkain. Amen? Ganon din ang spiritual na buhay natin. Kaya nanlalamig ka, nalulupay-pay ka, kulang na ng sustansya ang iyong kinakain. Bakit? Pagdating kasi dito, namimili ka lang ng mga magagandang mga salita, namimili ka lang ng iyong mga ngaral, namimili ka lang ng gustong tatayo. Abay, hindi ganun ang pagkain ng spiritual na pagkain. Kahit anong pinipid sa iyo. Minsan nga tayo, walang ulam, asin lang, toyo. Amen? Kailan mo kumain para lumakas ang iyong physical na katawan, lalo na ang iyong kaluluwa. Nangailangan ng pagkain yan sa tuwing tayo nagkakatipon. Huwag mong isipin na hindi pinagsasakripisyuhan ng ating mga ngaral ang mga hinanda nilang pangangaral. Alalahanin po natin na kami po ay hindi kami dinidiktahan ng ninuman. Hindi ko dinidiktahan ng ating mga beloved elders sa pangangaral ng mabuting balita. Hindi ako dinidiktahan ng ating mga minamahal na beloved children, ng ating kagalang-galang na pastor. Mahal na Panginoon ang aming inaasahan na siyang mangusap sa inyo para tayo magkaunawaan, para maintindihan natin ang mensaheng ipinarating sa atin. Huwag kang maging kampante. Palagi, isa sa isip, isa sa puso. Huwag kang maging kampante na maaring ngayon, ikaw ay malusog, malakas. Talagang nakatayo dahil ang babala sa iyo sa araw na ito ay pinapabot ng ating mahal na Panginoon. Kaya nga, ang sabi po ng 20 hanggang 22 ng 24 ng Mateo, ang sabi diyan, maminamahal, tiyan niyo po ha, makinig kayong mainam. Ito yung paalala sa ating lahat. Mateo 24, talatang 20 hanggang 22. Kindly, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Dito pa rin sa ang Ebanghelyo sa Mateo, ang kabanata po 24, at ang talata po 20 hanggang 22, ito pong sinasabi, at magsipanalangin kayo na huwag mangyari ang pagtakas ninyo sa panahong tag-inaw o sa sabat man. Sapagkat kung magkagayoy, magkakaroon ng malaking kapigatian na ang gayoy di pa nangyayari buhat sa pasimula ng sanlibutan hanggang ngayon at hindi na mangyayari kailanman. Sa 22, at malibang paikliin ang mga araw na yaon ay walang lamang makaliligtas. Datapwat dahil sa mga hirang ay paikliin ang mga araw na yaon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ganun na lamang pagsinta ng ating Diyos na buhay. Ang ating mahal na Panginoon, ayaw niyang may mapapahamak. Gusto niya tayo po'y makapaghanda lahat. Dahil iniibig niya tayo. Amen. Ganun lamang kanyang pag-ibig sa atin, maminamahal. Pinaalalahanan ka, pinaalalahanan ako, pinaalalahanan tayong lahat maya-maya sa tutuwi na, tuwing Miyerkules, Biyernes at Linggo. Grabe ang mga paalala sa atin. Ang sabi niya, manalangin kayo na ang pagdagit ng mga banal, hindi kayo nanlalamig. Hindi kayo nanlulupaypay. Manalangin kayo na ang pagtunog ng trumpeta, pagbalik ng ating malapayon para kunin tayong buhay, para magmana na ng langit at buhay na walang hanggan. Hindi sabat. Ano yung sabat? Kayo'y nagpapahinga. Dahil yung mga kapatid natin na hindi na natin nakakasama ngayon, considered sila na sila'y nagpapahinga na. Andiyan lang naman, ang iba sa kanila. Minsan, maminamahal, talagang nakukonvict ako. Sinasabi ko talaga sa kanila, isinasama kong i-forward yung ating live webcast sa kanilang mga account para lamang mapaalalahanan sila na mahal sila ng ating mahal na Panginoon. Kinakailangang ipagtrabaho nila ang kanilang mga kaligtasan. Ges 31 ng Hebrew. Ges 31 ng Hebrew. Kindly. Isang bersikulo na lamang, dalawa. Praise the Lord. Dito po sa mga Hebreo, ang kabanata po ay 10, at ang talata po ay 31, kakilakilabot na bagay ang mahulog sa kamay ng Diyos na buhay. Amen. Kakilakilabot na bagay ang mahulog sa kamay ng Diyos na buhay. It is a fearful thing to fall into the hands of the living God.
Ibig sabihin, nakakatakot talaga, maminamahal. Nakakatakot na dahil tingnan niyo po, kaya nga sabi ko sa inyo, maging mapag-obserba kayo, maging mapagmasid kayo, kahit sa inyong sarili, sa ating mga sarili, mapagmasid tayo. Kung nakaramdam ka na ng panlalamig, lagi namin kayong challenge, mag-ayuno na kayo. Kung kayo'y maminamahal ay parabang mayroon ng talagang gugulo sa'yo, lalo kang pumunta sa pastoral, mag-join ka ng puri para maalis yung mga panggugulo sa'yo ng dyablo. Dahil ang dyablo ay pumunta dito upang pumatay, pumuksa, alisin ka sa iyong pananampalataya. Ayaw namin na kayo'y mapariwara. Gusto namin kayong agawin sa kamay ng dyablo para tayong lahat, paminamahal, sasalubong sa ating malapayan magmana ng langit at buhay na walang hanggan sa piling niya. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Huwag ninyong pabayaan ang inyong mga kaligtasan. Huwag ninyong pabayaan ang inyong panlalamig, ang inyong panlulupaypay. Kailangan mong mamulat na sinabi ni Apostol Pablo sa Filipos 2:12, ipagtrabaho mo ang iyong kaligtasan na may takot at panginginig. Dahil yan ang gusto ng Diyos sa iyo para ikaw ay hindi maging kampante na ikaw ay mahulog sa kamay ng Diyos at ikay manlulupaypay, ikaw ay manlalamig. Kindly, praise the Lord. Hallelujah. Glory to our dear Jesus. Dito po sa Filipios, Kapitulo 2, versikulo 12, ganito po pagkasabi, kaya nga, mga minamahal ko, kung paano ang inyong laging pagsunod na hindi lamang sa harapan ko, kundi bagkus pa ngayong ako'y wala, ay lubusin ninyo ang gawain ng inyong sariling pagkaligtas na may takot at panginginig. Amen. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Kaya tingnan natin, maminamahal. Tingnan natin, hallelujah, at asahan natin ang ating mahal na Panginoon sa kanyang mga pangako sa atin. May pangako ang Diyos sa atin. Hindi tayo pababayaan. Kaya nga ang sabi niya, paikliin ko ang panahon para sa aking mga hirang. I will shorten the time for the sake of my elect. I will shorten the time. Paiksiin na niya ang panahon para tayo, maminamahal, ay huwag mapahamak. Anong nag-umigting sa atin? Bakit kahit napakalayo ng ating mga pinanggagalingan, pagdating talaga ng weekend, Biyernes, Sabado, Linggo, nandito tayo sa gawain ng Malapanginoon. Dahil ang Diyos ang umudyok sa ating puso, sa ating mga isipan, na ipagtrabaho natin ang ating mga kaligtasan. Dahil tayo ang makakatulong sa ating mga sarili. Walang tutulong sa ating iba. Wala na makakatulong sa atin, kundi ang ating mahal na Panginoon na ating pinaglilingkuran. Siyang nag-uumudyok sa atin. Bakit nagkukumahog ka na umuwi? Bakit kinakailangan talaga pagdating ng Miyerkules? Hallelujah, kahit may trabaho ka, may negosyo ka, may hanap buhay ka, nandito ka. Bakit ba minamal? Hallelujah, kahit lumulusong ka sa baha, baka pag-overnight ka lang. Tulad nung grabe ng pandemic na yan, yung 2019 na kinatatakutan na COVID-19. Ang daming gwardiya sa atin. Bakit lumulusot tayo para makarating dito? Dahil ayaw ng Diyos, paminamahal, na tayo mapahamak. Gusto niya na tayo talaga ay firm sa ating mga kaligtasan. Makatiyak sa ating mga kaligtasan. Nandito sa gawain ng ating mahal na Panginoon ang katiyakan sa ating mga kaligtasan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya kung may mga karamdaman nga tayo, maminamahal, kung mayroon tayong nararamdaman, napupumili tayong makarating dito. Bakit? Dahil ang ating Diyos ang nagpapagaling. Amen. Amen. Bakit nagkukumahog tayo, maminamahal, talagang kailangan? Huwag tayong mag-absent. Dahil pangako yan ng ating malapain. Sinabi ng kanyang propeta, gusto mo ng langit? Huwag kang mag-absent. Gusto mong makatiyak sa kaligtasan at buhay na walang hanggan? Huwag kang mag-absent. Dumalo ka ng dumalo, isang tiyak na bagay. Hindi ka mapariwara. Agawin ka ng malapayon sa kamay ng dyablo. Dito ka sa gawain ng malapayon, Miyerkules, Biyernes at Linggo, nagtatapat ka na humukay ka na may kabanalan. Ipinagtrabaho mo yung kaligtasan. Dahil gusto mo, maminamahal, na lagi lang nakatayo, hindi ka mawawala. Dahil nakakatakot kung ikaw, hallelujah, ay nag-iisip ngayon nakatayo, baka bukas ikay mabuwal. Iniibig ka ng ating mahal na Panginoon. Iniibig tayo ng ating Diyos na buhay. Ayaw na tayo po ay mapapahamak. Kaya kung iniibig din yung mga kaligtasan,
makinig kayo sa mga aral na galing sa ating mahal na Panginoon. Magbula sa ating kagalang-galang na pastor, sa lahat na kanyang mga ngaral, hallelujah, sa mga ordained preacher, sa mga preachers, hallelujah, na ipinangaral ang mabuting balita. Kung kayo po ay makatiyak, hallelujah, isang, hallelujah, pruibat, ebidensya na itong ating ginagawa, maminamahal. Hindi tayo iniiwanan ng ating mahal na Panginoon. Salamat sa ating Diyos na buhay. Iniibig kayo ng ating mahal na Panginoon. I love you so much, but our dear Jesus loves you more and more abundantly. Let us stand up and sing unto the Lord. Praise the Lord. Brother Jobs. I love you, Lord, for your mercy never fails me. No, my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, I will sing of the goodness. Minsan ang mga minamahal, hallelujah. I love you, Lord, for your mercy never fails me. All my days I've been held in your from the moment that I wake until I lay my head, I will sing the goodness of God. And all my life you have been, hallelujah. And all my life you have been so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. I love your voice. Puri ka malabay na. In the darkest night, you are close like no other. I know you as a father, even I know you as a hallelujah, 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 hallelujah. Oh God, and all my life you have been faithful, and all my life, hallelujah, hallelujah, hallelujah. I will sing the goodness of God. And all my life you have been faithful. We worship the Lord. We praise the name of the Lord Jesus. It's so, so good. With every breath that I am able, I will sing all the goodness of God. Mga minamahal, napakahalaga na mensahe ngayon nating napakinggan galing sa ating Diyos. Ayaw niya ang bawat isa mawala. Ayaw niya ang bawat isa malamig. Ayaw niya ang bawat isa magpapaya sa kaligtasan ginawa ng Diyos para sa atin. The
That's the goodness of God. Despite all the mistakes that we do daily, despite all the trespasses that we do, araw-araw natin ginawa pagkakasala, patuloy pa rin siya nag-aanyaya, magpakainit ka! Ba't mo pinababayaan, kapatid, ang kinaroroonan mo ngayon? Bakit hindi ka nagsusumikap? Bakit pinabaliwala mong salita ng Diyos? Para saan ang pagsusumikap na ginagawa natin? Kung hindi rin natin gaganapin ang buong kalooban ng mahal na Panginoon. But the goodness of God is still here. Habang nandito pa yan, magsumikap ka. Huwag mo pa yan, mapaagaw ka ng kaaway. Ipagtrabaho natin ang kaligtasan, meron tayo. Patuloy tayong umawit sa Diyos. You know, all my life you have been faithful. Misanan pa, hallelujah, hallelujah. Amen, praise the Lord. All my life you have been faithful. And all my life you have been so good. Every breath dahil natin dumalangin, mga minamahal. Sabi ng awitin, for all my life you have been faithful. Sa buong buhay namin ng Diyos, matapat ka sa amin. Hindi mo kami pinababayaan. Heavenly Father, maraming salamat po. Alam namin sa ganang amin, hindi namin kayang baguhin ang aming mga nararamdaman. Kailangan ka namin, mahal na Panginoon. Sidlan mo ang aming mga puso. Magkaroon ng desire, ganapin ang iyong buong kalooban. Bigyan mo kami ng kalakasan. Maganap namin ang mga ito. Makita namin ang araw-araw mong pagkalinga sa amin. Makita namin ang pawalang umpay na pag-iibig at pag-iingat mo sa araw-araw. Tulungan mo kami maging mapasalamatin. Tulungan mo kami sa bawat araw ng aming buhay. Makita namin ang iyong pagkalinga. Kailangan ka namin, man na Panginoon. Ito ang aming samo at panalangin sa iyong pangalang Jesus. Mga minamahal naming mga bisita, ang napakinggan niyong mensahe, ito'y galing mismo sa banal na kasulatan, inspired by the Holy Spirit. Ito po'y pinarating sa inyo upang malaman niyo na hindi po pwedeng basta-basta na lamang inyong makamit ang kaligtasan na yan. Kinakailangan ipagtrabaho at ihakbang ating mga paa. Apat ang reglamento ng kaligtasan. Unang-una ay ang pananampalataya. Manampalataya ka sa iisang Diyos. Walang iba ang ating mahal na Panginoong Hesus. Siyang kaysa isang Diyos na nagkatawan tao, upang ikaw at ako'y magmana ng buhay na walang hanggan. Pangalawa ay ang pagsisisi. Lahat ng tayo nagkasala,
Walang taong walang kasalanan. Ngunit kung tayo magsisisi, hindi sa tao, kundi mismo sa mahal na Panginoon, tumawag ka sa Kanya, buhay ang Diyos, nakikinig ang mahal na Panginoon. Pangatlo'y bautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoon. Acts 2:38. Sabi ng Biblia, be baptized in Jesus' name so that you will receive His power and your sins shall be forgiven. At ang pang-apat ay ang bautismo sa Espiritu Santo. Yung nakikita nyo nanginig, umiiyak. Yan ay pagkilos ng banal na presensya ng mahal na Panginoon. And when you will receive the power of God, when you will receive the Holy Spirit, anumang karamdaman meron ka kayang pagalingin ng mahal na Panginoon. Anumang problema kaya niyang lutasin. Anumang panalangin mo sa Kanya, God has 1,000 solution kung paano bigay ang katugunan sa mamalang kaparaanan ang inyong mga pangailangan. Sa oras na ito, mga minamahal, itaas ninyo ang inyong mga kamay, ipikita inyong mga mata, tanggapin ninyo ang ating malapay. Saan man kayo naroroon, kung kayo nanonood sa ating webcast, kung kayo nanonood sa ang iba't ibang bahagi ng mundo, sumunod lamang po kayo, pikitin inyong mga mata, at sabihin nyo lahat ang aking sasabihin, ito'y panalangin pagtanggap sa mahal na Panginoon. Sabihin nyo, mahal na Panginoong Yesus, maraming salamat po sa iyong mga salita na aking napakinggan sa hapong ito. Ako'y makasalanan mula na ako'y nagkaisip hanggang sa mga oras na ito. Humihingi ako ng kapatawaran. Patawarin mo ako, mahal na Panginoon. Linisin mo ako sa lahat ng pagkakasala. Tinatanggap kita ngayon, aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Isulat mo nawa ang aking pangalan sa aklat ng buhay dyan sa kalangitan, 10 ng aking mga mahal sa buhay. Gawin mo kong tunay na Kristiyano sa isip, salita, at sa katotohanan. Ito ang aking samot panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Kami na lamang po mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan na aming pinakamalapay ng Jesus. Narito yung mga anak, saan man sila naroroon, malapay noon. Ano man kanilang pangailangan sa kanilang paglapit sa iyo. Tugunin mo sa may malangkar paraan na malapay noon. Walang bagay na mahirap sa iyo. Walang bagay na hindi mo nalalaman, malapay noon. Sa oras dito sa pandalangin ng aming iginagalap, minaman Evangelista World Estrada Almeida, ay mga minaman na mga manggagawa. Humingi kami hindi na dalangin namin sa iyo na sila patawarin mo, malapay noon, sa kanilang mga nagawang pagkakasala. May ito'y kanila naisip ng damat na salita. Gawin mo silang tunay Kristiyano sa isip sa katotohanan, nawa hindi una tulito ng kanilang paglilingkod, simula pa lamang nawa tumalapay noon. Isulat kanilang pangalan sa aklat ng buhay dyan sa kalangitan, 10 na kanilang mamal sa buhay, sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating mga personal na pangailangan. Tayong lahat ay dumalangin. Huwag magdadalawang isip. Ang Diyos makapangyarihan, may kakayahan, tumugon lahat ng sa lahat ng ating pangailangan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Maging ating mga minamahal na mga bisita. Dumalangin kayo sa mahal na Panginoon. Walang imposible sa Diyos. Kung kayo po may makaramdaman, kaliwang kamay, parte ng iyong karamdaman, kanang kamay sa iyong ulo. Kung tayo po may mga problema, dalawang kamay taas. Kung tayo po may mahal sa buhay na sa ating ilapit sa malapit, dalawang kamay taas. Walang imposible sa Diyos. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin, pinakamalapit ng Diyos sa iyong salita. Kapag kami maramdaman sa Santong Espiritu, kami may kapangyarihan palayasin lahat ng gawa ng kaaway. Source na ito sa pandalangin na aming gilagay at minamalabagay sa Estrada Almeida. Ang pumaminamal na mga manggagawa, sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo na mga karamdaman. TB, diabetes, cancer, leukemia, high blood. Cast out in Jesus' name. We bind the power of darkness. Lahat ng mga panlulupaypay, mga panlalamig, mga panggababag sa iglesia. Cast out in Jesus' name. We bind the power of darkness in the mighty name of Jesus. Build in Jesus' name. In Jesus' mighty name. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At the top of our voices, let us shout 3 times, hallelujah, praise the Lord. Huwag magbibiro mga minamahal. Amen. Amen. Sapagkat sabi nga mga minamahal, kapag tayo po mga minamahal, ginanap natin ang kalubang mahal na Panginoon, gaya ng isang bata. Ay sabi nga ang Biblia, mga minamahal, tayo lubos na pagpapalain
ng ating mahal na Panginoon. Lahat muna na pinagpala, sumigaw ng praise the Lord. Palakpakan po natin muna ng malakas ang ating mahal na Panginoon. 3 times, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, Lord Jesus. Thank you so much, Lord God. Amen and amen. Praise the Lord. At dyan na po nagtatapos ang ating pong pagkanasalatan ng Diyos. To God be the glory. At tayo po dadako sa ating pong mga announcement. Narito ating mga beloved elder, Brother June Amaro. Amen. Praise the Lord. God bless you po sa ating beloved preacher, Juvenal. Magandang hapon po mga minamahal sa mga bisita. Magandang hapon po. Ganon din po sa ating mga beloved pastoral workers dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Pangasiwa po nating beloved ordained preacher, Kuya Buwinier, at sa kanilang mahal na anak, Ate Baisnier. At ganon din po sa mga beloved elders na kasama natin ngayon. At ganon din po sa buong beloved Almeida family. At dubling pagrespeto, paggalang sa ating beloved and honorable pastor, Will Estrada Almeida, at Assistant Pastor Lina Comon Almeida. At higit sa lahat, ang pagbati, pagluwalhati ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. At tayo po mga minamahal, dito na po sa mga announcement. After po ng banal na gawain, mayroon pong practice ang ating mga beloved Jesus Finest Generation Choir. After po ng banal na gawain, mayroon pong practice ang ating beloved Jesus Finest Generation Choir. At tayo na po mga minamahal ay darako sa importanteng mga announcement. Mga minamahal, ang schedule po ng ating banal na gawain, Miyerkules 1:00 ng hapon at matatapos po 5:30 ng hapon. At Friday overnight mga minamahal, mag-start po 9:00 ng gabi ng Biyernes at matatapos po 6:00 ng umaga ng Sabado. At Sunday, General Worship, tulad po kanina, nag-start po tayo 9:00 ng umaga at matatapos po ito 3:00 ng hapon. Ang address po nating banal na gawain, 157 Baybay Mamarlaw, along Palaming Road, San Carlos City, Pangasinan. At panuorin po natin mga minamahal ang ating TV program, ang Jesus Miracle Hour. Dito po sa Pangasinan, mapapanood po natin mga minamahal sa PTV Channel 8, mga minamahal, tuwing araw ng Sabado, 10:30 ng gabi at matatapos po 12:00 ng madaling araw. At huwag po nating kalimutan mga minamahal na idaan sa information ating 5 piso, 10 piso para po sa suporta natin mga minamahal sa programa natin sa radio at sa telebisyon. Dahil marami na po tayong mga kapatiran na nasave mga minamahal sa pakikinig nila ng radio program at higit sa lahat sa TV program mga minamahal, ang Jesus Miracle Hour na nariyan, hallelujah, atin pong makita mga minamahal ang nangangaral dyan ang ating beloved honorable pastor Will Estrada Almeida at ating beloved Assistant Pastor Lina Comod Almeida. At kindly po atin pong tangkilikin ang ating gawain dito sa San Carlos City, Pangasinan mga minamahal. Ang Facebook page po, ang Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Kaysa manood tayo ng ano-ano pa mga minamahal, panuorin natin, i-review natin ang ating mga banal na gawain. Praise the Lord! At sa mga nais pong magpa-counsel, kindly lamang po, lumapit lamang po kayo sa information sa ating beloved Ate Baisnier, sa mga sisters, at handa po kayo nilang paglingkuran. At sa mga beloved brothers po, kindly lamang po lumapit kayo sa luhuran ng ating beloved ordained preacher, Kuya Bubuinier, at kayo rin po ay handa nilang paglingkuran. At maghayo po tayo mga minamahal, hallelujah, sa ating mga kapatid na hindi na po natin nakakasama, sabihin natin sa kanila na namimiss na sila ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At kabilin-bilinan po ng ating beloved parents in the Lord, wag na wag lumiban sa banal na gawain ng mahal na Panginoong Hesus. Sikapin nating dumalo araw ng Miyerkules, Biyernes at overnight. At kung medyo gumiwang-giwang na yung ating pananampalataya, sabi nating beloved ordained preacher, open po ang ating pastoral house kung sino pong makipag-join, pagpuri at mag-ayuno po mga minamahal. Then after po ng closing prayer, mayroon pong lihans. Kaya
manalangin na po tayo dyan mga minamahal sa ating kinaupuan para pagdating po natin dito sa harapan, mas lalo tayong pagpalaing lubos na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At kung wala na pong karagdagan ate, tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Basta mayroon pong practice ang Beloved Jesus Finest Generation Choir at atin na pong tinatawagan ang ating beloved Elder Salde de Guzman.